Tanong ko na para kaya na ano bago kung sabi mo. Itaw-taw mong ano mo sa iba, umitesirit, tapos yung dapat meron yung Roblox na mababuhay. Oo, Tutulaw ka nga yung gusto lang ng programa Masimbag mo talaga, may nimong alaga pa ng nimot mo, nasunod mo, pag-nimot mo sa ano. Diyan na, nasa ang spot. Uli na. Pero, Yusip, taka kay pa. Sabihin ko. Yusip, taka kay ate. Yusip, taka kay ate. Ate! Kita ka na to, ano ni GJ? Di pati ano kay Mirin. At nasa por. Ano yung ipagkao? May hilo pa naman. Tulo sa? Tulo? Ano? Tao talaga na? Bakit kita na yan? Tulo lang kinakiraan ko ito.
Gwapo naman na parang
Pensado.
Ayun. Number 3. Alay.
Dahil taon na ako rin sa ano, sa Black Sprout. Sprout. Okay sa core. Gulo, spider. Mura, kung spider pa nalagay ka na level na. Hindi pa nga yan, buntok sa. Legit nga niya ako dito sa trophy. Ano level na? Madali na magbuntok sa. Kaya nga, Ako kakalaman ko pa sa iya ako motot mo ano. Yung mga level ko. chicken man. Ha? Iya, buwas na trophy, panalo. Pag-ilingilig sila ako, ano, nakauto pa. Ikaw na rin dito, kasi na ako. Iyo, account naan. Ano nga, i-read pangalan mo? Ako si Red. Ayun. Luce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unsing ano H. Luce. Unsing H. Unsing H. Yan ako daw. Unsing H. Na, people. May A sa S. Ang aga na kumilala niya, ako yung friend. Oo, kasi pa, natakarap kasi ko gusto nga ako. Sabi mo, may naman na. Tumaas si Kutsi. Galit na akong di pa, ano,
Marinanido. Ayaw naman ang video. Yan, live. Love, kung gabi, ay pa nag-ano? Paano rin ang happy bagay sa kamot ka na baga? Maging sa kamot ka na. Doon ka sa Kingdom of Rose. Hanggang pro. Tapos masa isa yung kumabarte. Then nga, ready na ako. Hindi na rin ang book. Iloko na. Then nga rin daw. Huwag na mangyari.
Hindi ko na practice mo. Ha? Practice mo. Alin? Ano ito? Ayan, mga anak. Alira. Dad, narito. Hindi pa ako tumugod na ako. Ito sa ano? Yan na basics. Ano, PCX, Cardino. Bukal sa ano? Bukal sa cafe. Biwan? Ay, lawan ng mga laman. Yan ako. Uy, may ano pa daw? Ah. Yes. Yes. Mawar, alam. Ano? Ay, puta lang nga yun. Ano, doon nga, portal. Ay, pamahal. Yan na. Oh. Yan na pala ang malista. Cigarette. Wala kang libidasyon sa likod mo. Mas, Masay ka. mas, kape. Ayan, nasa likod mo. Ayan ko, naglokso. Ayan. Lawanin ako. Live. Buwan ako dahil. Start. Start. Ako. Wala naman akong ibang personality. Ayun ko daw. Mag-year, mura ko mo. Smoke. Yaman. Nakulang, masyado ka. Magdiwan mo na. At ipalibig ko nga nini. Kumaliyaw pang nasunod ko mo na. Manado nga yun. Wow. Magdiwan si Tiyam na.
Eh, kasi Jeff. Gusto din ako. Boom. Ano? Sa katawan ng body ko. Wala ko sa kanya. Uy! Basta kaya nga yung Eh, asa mga ito. yung... Ilang mga ito. Parang yung daw sa... Uy. Salo. Ayos lang. Ang taka, ano? Ano? Ako, sabay ako. Basta-basta. Puta, duble-duble nga. Yet, buwis. Kita raw. Ano? Hindi kita rin daw. Hindi rin daw sa ating isang bagang inot. Malaki siya rin. Pwede ka rin daw sa tigpisan baga natin. Kita nga ito. Hindi yung... Kingdom Rose. Iyak ka na. Nakabot ako dito. Hindi ko. Wala na bigay rin daw. May gani. Kami, hindi yun. Hindi ka daw. Hindi yun, mapasin sa second day. Ay, mapasin sa first day. Hindi ka lumay. Hindi kita ako na. Huwag yung kita di kimura. Marami yung naman sa nakain mo. Hindi ako. Lumuwas ka dyan. Yan o, nagkaulang ka na ako. Hindi, lumakas sa banyo. Ano pa mo rin? Punta, marami. Ang bulog. Mura ko ng power, mura ko ng power. Universe na stage. Ibig na ako mo. Ang labo. Bang. Wala pa naman. Maganda yung parang na nakapili babies eh. Ayos ka ba pa rin sa kalang bubuwas ba? Tanda yung bubuwas. CJ. Buko. Ano? Magpapatid si CJ. Agaw mo! Siya ba si? Oy, wow. Tanda na ako. 866. Ada ko po ang CJ. Yan mo kung natin ako ng gabang mo siya. Kaya mga pinaka-unraid na electric lang. Yan. Sultan. Bako, electric lang. Pag sa si ka lang, di ka pan pregnant sa kanya. Buwan ako. Nakaran lang. 740. Balik ko lang kita. Wala, malit kita. Buha ka mapalong na sa mga pro. Baka ano niyo yung mga bulok ako yung gusto. Ito mga boss. Tambak, issue. Na, Yan, alisan ta ka. Okay, alisan ta ka. Oh. Alis. Ayan, wala. Para di ko susin. Wala ka, ni. Bangkrut ang raid. Mura, dun. Bangkrut nga ni ang raid. Yan, masit yung may kulay. Alam ko tayo.
Noma, diba nakita sa atin, gold? Ano na, kumarin kita. Nagawan yan yun. Ano? Tumigit doon. Nagulog ka na kayo ang gastos ko mo pa. Tingnan ba? Wala na takilit. Oh! Love. Ano ba pala ganito? Yun. Lugit pa. DJ, tama ako, DJ. Para susunod ako niyo, nakaalam. Ako, bumurag. Ay, iba kung baka. Kasi na ako. Tulong lang. Malamas na si Jeff. Hindi siya nagkikira. Sorry man, iba yung kano. O ako sa dugulat. Ako sa dugulat ka na. Ating kapasirin. Gagman, indah. Hindi na ako. Ano nangyayari mo, Bob? Kasi kang babawa sa mga hindi pa nakapili ko. Ay, nagpulo. Bada ko pinito. Ano? Nakulungkot na po. Nabukas ko ka? Oh! Utak na. Buka ako sa tulong ini. Uy, tinipon. Pati na. Ay, kasi Dubangan ko Agad siya. yung man. Agad yung man. Ada ko pinitang. Oh, life. Tama, may magulay na ako. Uy, life. Rich. So, ano yung nakabot? Uy, ito ba yun? Dapat sa mga oh, what? Sabihin dito. Makasabong ka na rin ako? Simbos yun. Huwag mo ang ko. Ang sabi na katawag. Pero, kapit yan mo. Ano?
Ayaw ka pa. Ayaw mo ba yan? Ay, di mama. Lalababat mo ba? Kaysa na nahin ako. Sage, pinayagan mo na yung ano. Wala pa. Pinilig ni Sage, rin. Pinalibok. Umira ka? Nandok mo. Nandok mo. Pandok mo. Pandok mo. Yay. Lagi ko tingin ko. Abay ka mga malduwan yan sa mga Pera ka. Ano yung mas nakasag sa sarili dati? Mythical? Mythical. Ano mas nakasag sa mythical? Mythical. Dati ka pa. Ang zata sabi mo, mythical. Yun ang talaga, mythical mo talaga. Sabi mo, pira ka. Kaya malimba ako sa mythical. Sabi mo ko na, para, sabi mo ka na, ano kung sa mythical? Mythical, wala mo. Hindi ako kapatid dito tapos masisitan ko. Netflix ko, yung pumatay na. Hindi na magkaya. Paano ka sa
gamot ko. Nakamot. Kinahayop na chika pa. Ayang hayop na chika rin. Wising. Bulong. Yung nakas. Ayan, Ay, ay, yung sa luwan. Pagtagalugan. Ito daw. Nag-block ang katalugan. Mukha siya. Nag-block ang katalugan. Nag-block ang katalugan. Kapatalugan. Nag-block ang katalugan. Nag-block ang katalugan. Pangkatalog. Pangkatalugan. Pangkatalugan. Nag-block ang katalugan. Naghihirap ko sa dili. Para makapag-break. Ha? Ang pati na rin. Ang pinali na rin. Ang tabi sa bot. Nagpunta ko lang yan kabaga rin. At nasa to, ano, may tara mo sa inyo, sa inyo doon. Hindi ka mo naman talagang pa siya ako dito. Talagang po. Ano naman po, may tara mo sa inyo, may tara mo sa inyo doon. Una
hayop kaya. Ayaw, hindi hayop. Hindi sagot na yun. Ang sira na naman. Buhay ka. Hindi ko lang ikaw. Uy, may cheating. Tatupan. Ha? Ayaw daw. First 5, may chicken mo na wala kapila. 2-0.
Ati yun yung tulong mo na ako. Grabe. Ha? Ikaw, ano? Sorry, sorry. Sorry, Dan. Dito. Pero manit bawal pa. Kasi yung mga ituan. Ito ang mga kasi kuchil na naman. Hindi, siguro hindi. May pila. Alam mo kasi na ito.
Dito natin. Madalo ito. Madalo pa ba? Madalo pa ba? Tumili ka na ko, pre? Eh? Ano ba siya, pre? Hindi ka na ka na, pre. Diba? Ano? Saan mo ka na? Pero doon daw, saan doon na? Ano ka na din? Kayo! Marbo ba rin? More yan. Kita kamu bagus. More mo ba rin? Beda na ito. Tama ka, pre? Nakulog yung pre? Hah? Nakulog dyan. Oh, ito na. Bapak. Ano, di ka pinagbibili, pre? Hah? Ito, di ka nagbibili. Pinagamit ko ano? Wala pa lang pinag pre. Dito yun to. Suara. Efek balik ini ke sana. More ginanap ko si mo. Bakit? Sino po? Kung sapat.
Ha? Makita. Ano ito si Lula XO? Wala ko. Pero sniper pa nga. Ano sulat ko? Grabe sa baba mo. Pero mo ko din. Iring din na ni. Bubu. Di siya piling naman na ni. Mga taga-generation, mga taga-generation. Dapat ako lang nakalabupan. Matilong. Ay, wala. Wow, tumulong na din. Huwag kinakakulit. Utang ina nga yun. Ano ko yung na yun. Gamit ako gusto nito. Ginamit ko kasi pinakaroon ko kayo. Mumura natin yung kayo. Ilang mas mag-uulit yun. Isla diya, sa dape. Sabi ko na ito mura. Eh? Shoo, ubus. Nagstang na mo. Nagstang sila eh. Nagstang.
Ay, yun, gusto mo na ako nga. Hindi pa ako Ayun na. Wala, wala isang linggo. Hindi ko pala pakilala sa sulo. Uy, ito perform. I-perform tonight. Ha? Madali umaka. Ako, mailit na dapat. Ay, yun na. Oh, na, kasi ako. Gusto na kami. Ikaw nakalapit dyan. Gaya nga eh, matal. Ako nga. Nag-wish chat ba kami? Nag-wish chat. Ano ka? What's mo? Iba yun. Nagta pa. Pinakarin ko ang simple na po yung ano, hindi, mga bulok ng mga ano, pinakarin ko. Hello, hello. Iyan big, iba, lago. Ano mo, may mga babae. Yun yung uwi ng kabulit. Di ba kasi, wait, di ba? Ito, pag sining sa garang mo pala ba? Doon, okay? No. Ano daw, ito ang sinabi. Gusto ko mo, Chris. Gusto mo ko Spain. Nakalis ka. Is direct. Okay? Sorry, bye-bye. Mas naman, please. Kasi yung, din mo na yung para kalapado, kalo-kalo. Ako nung dumapay na mag-stay. Diyan pa ba? Sa ano ka ba ako din nagagaling? Wala pa, wala pa. May balak din. O, sabi ko sa'yo. O, 2. Mga nga, hindi kaya naman yan. 2!
mo lang God. Ayun ko. Suara mo lang din ako. Suara mo lang din ako. Bro! Ano ba ginagawa ko? Uy, Juan! Pag-isan mo. Hindi ko mabimad ka ako eh. Walang sino wala? Diba? Wala mo ko. Magtutupan. Limit ka, i-base eh. Hindi mapipilit ako nito. Hindi ako nag-base na tawag ka. Ay, bobak. Bobak. Selfie nga nila, doon ito naman kay Janakaw. Basic. Janaka-basic. Nakapimit. Wala kang baga. Wala kang labis ka. Ano ko pala ang oras ko? Ano ko pala ang ito na ba yung pagkakampiyo? Ito yung sa makahan. Bang lalaki ito. Ito. Pero mag-gawin si Jeffy. Ngayon, masabaw. Tapos sarap siya ng Singapore. Friend yung place, ano? Wala ba? Ano? Wala ba? Right? You know, Yeah, okay. Now? No. you know, I know, kung mo mag-put-put lang ako. Food mo din. Diba mo na siya doon? Diba mo na hindi mo yung nagdudumit pa doon, hindi? Nag-drink si Jeffy. Ito naging busy pa. Ah, joke lang naman. Tin nyo. Diba bro, Baka, kung wala ko siya, nagulit. Eh, siya pumatak yun. eh ano? Kasi mga ito na ba do? Ano nila ito? Matugusit naman. Lagawin mo na pa yung ano dulit mo eh. Ano yung Yan, ako yung pay. gusto mo pa isa to? Yan mo ba dulit eh. Uy! Ay! Kaya mo, kaya mo. Ito yung
Papa mong kalbo. Hello? Opo. Ano po ang yung masada? Kaya, katulay nito, kibibon. Sabihin mo kibibon niya, yung araw na, sa tindahan mismo. Sa tindahan mismo, sa tindahan. Teka naman ba? Oo, sa tindahan. 6 days ago. Nandiyan lang sa mga tulog. Si pa, ganda mo, tingnan mo. Kasi big but I do Ano, what kunyari pang are you? Yes, I do, but I just want to do. What are you? David, eh? Uy! Ayun, bro. Who are you? What's the bro? And you big bird. Kaya matitulog rin. Ganda. Ito. Wala. Gini ko bakti. Alam mo ba? Dito, bakti. Dito. Ito, balik na. Okay, what? Tagtag ka, tagtag ka. Tagtag ka. Ano ang pangalan niya? Wala ko mo. Wala ko mo. Ito ano? Lulipat mo siya. Wala mo ka nagod ginagin ko. Kahit zero. What do you Di mo may mag-ano sa'yo, may bawa ka ng papipod na symptom mo, pe. Eh, yeah. Ang galing. Ito din ang hindi. Ano ka? Nilitin niya na sila. Sa bawat oras na lumilipas, sa lahat piso ng aking iniwan, ikaw lamang ang Kaya mo, pasalamat. iniiyak. Ma'am? Oo, piling ka kahit. Eh, bakit teleport? Baka tabi. Bakit silver kami? What's in here? Isirin. Uy, I just donated, make me prove what's in there. I'm real bright now. Place. Bisaya. Tayo. Si Papa mo. Dumitime. Turki siya rin. Rin pala, Ren. Ren. Kung ako lang, tinanong ko na ito. Hi, bro. Can you donate me? Just follow me, bro. Yay!
Mali ako, may magagod. You know? What do you do? Di ba? Anong size na ito? Malapit sa'yo. Ay, maganda yan. Size 7 rin. Kasi na tayo na. Nakamahol na po. Hindi ako, nilipis ako, nilipis. Ako na, madaya ang light lang. Nilipis na kayo. Okay na, sa mga bubawa. Kuya, di ba may lupalit mo? Ay, na sa mga mixing mo kayo na lang. Ako mo medyo nung binara mo sa Manila. Mapapagulat ka ba dyan? Marami na itong Ay. Ay, palinis na ka, friend. Bukal mo ako, Bina. Pangurag ba rin? Wala, busit do. Oh, naman. Pangurag gini mo gripo. Di, bigay mo siya to. Sarit ikwa nga yun. Lumuha. Nagbibiyo na ko. Hindi, mahal mo sa orang. Bata. Paano biglang? Yan ha. Pinupondo ni Bilay. Pinupondo ka niya. Oo na. Utang ina nga, inutan ako talaga. Pag ano ang gamot ko, pag mahal ko, kaya ko. Mabisa ka na. Nagoти-goти ka, madi na. Smile ka. Pag maramang ay pag ano, ayaw ko. Itong bantay lang. Ano ko yan? Ano ko yun? Sige. Oh, yeah. Oh, loko. Utang ina nga. Alam magkapat pa karo hindi alanan mo. Uy! Ilan na ba eh? I just relate my 5 broke up. I'm broke right now. Ipatal nga ni ngay sa parang may tuwan dira pag-aral mo kahit ka no nakuha kang gamot ko. Matalo ka naman sa gibdangan, nabubis ka. Gusto mo kasi? Ha? Gusto mo siya mo? Utang ina talaga nga yun. Parang matat mo? Ito yan? Limon? Hindi na dalitan na. Bisa bol. Ay, Emily. Ayun. Hindi lang. Bakal, lumilobakal na ako. Sukal, di ko Kaya din naman siya may niya dito may. Ha? Kaya din naman siya. Uy, may buhok. Ako ito ang bako. Hindi mo naman naman. Wait, Hindi na scroll. bitaw ka mo. Oh, yeah. May mga mura ko dito na po sis. Mga babae ko dyan. Kaya na ako dyan. Yan ako kaya dyan. Sorry. Which job? Bilit ko dyan. Bilit yan.
Basta mura, kumbaga, ayo, basta, basta nga, mga mura, mga babae. Ganda ko kayo. Eh, subot mo pa eh. Ay, medyo makakano mga You know, I don't think to bro. You know, bro. ano mo kaya, baka ano ka sa ano. Ano na, snipe, makalit ko ng ubus. Makakait na. Tulik ka pa eh, Miss Bay, nagdudulik ka. Dulik ka tama, motor ka. Naganda ako din mo sa ano, ang rope, eh. Minsan, ayun kami daw ko sa rope, eh. Mumura. Rope, sa ano, wala. Wala ko lang. Eh, siya yung wait lang. May self-care place. Love. Puta sa yan. Pantaro. Pastanya, pantaro. Super lady ko. Ewan. Tumulo mo, yan nag-ibigay lang. Pwede kaya mo lang for Yes, hindi ko pa na ginagawa niyo. Kasi nga rin pag kinibit ko doon, mayroon mo sa tadak ng mo, kasi pwede mo ay doon pa sa lopan. Iman, waka ano ba para ang ina talaga na akong tutok mo niya na yung pa. Eh, may kaya siya nagtanda ulit. Dito nga ito baba. ba naman? Uy! Hindi nakikimblade. Ikaw na nga kung baba. Babay, yan. Nakala mo. Yan ito na yun. Ang ina nga yung hirap. Gusto ko makakulit yan ang wala ka. Tanglarin talaga kang sunod-sunod na siya ganito. So, ano, pinalayo. Ito di mo pwede gamitan. So, patarat. Pero sana akong hindi ko sa... I myself. Ano yung oras nyo? Eh? Ayan.
Yo, ito. Ito ginawa, yun. Wala ako ganyan na ano, pampakal ng baba.
Ano ba? Nasa...
Bada. Ha? Ay, suko ko na ko player.
Ang kulang-kulang.
Roy. Dalawa yung bili ka.
Ha? Ako darah motor. Ano masuk mo?
Aray. Ini. Basta ko rin yan. Hindi, mga kuha. Sino niyan? Robay yan dyan. Pati nito niyan. Robay. Ano? Ako niyan mo sa ano? Robay yun. Tulog kayo ni. Dalawang pupunta. Ano sabihin mo dito? Ada yung mga kaya wala na. Sabay-sabay. Tatawag mo yan mo. Dapat ka magpakon yung ganda. Kaya hindi wala yun eh. Diba kayo may klaro na? Dua. Tulog. Dapat ako. Akala ko nga, yun pa. Ayos na. Parang may ako pa. Eh, eh.
Pagkatapos. Utang ina mo, 78. Nakikot pa dito ng lawas. So, ay, Kaya lang, tumulong na niya. Sorry, Jay. Jay. So? Dapat ka na mag-save. Gusto mo lang tatlo ko? Hindi, ay Jay. Gusto mo lang din tatlo ko? Magbili eh. Matira. Alas 3. Utang ina mo. Ayop na. Mayas niya nag-iwan. Visyo. Ang inahay, gugulo. Ayaw lang na nag-break. Wala ka naman problema. Ayop ba? Sakto. Gago. Relax, wala din kayo naggamit ka. Open sa 1. Ay, open sa 2. Bye. Ay. Sabi first. Hindi na minalas na ako. Lagyan. Pero ba? Wow, orang-orang. Para di ko maano. Sige. Promise.
Maraming dyan nilingon sa ano, bagong ano. Okay na, biyanes na ako kaya Ray. Ay, mahal sa buhay. Malay. Oh, takya na! Woo! No! Para si Kuya. Patay, open. Mali. Diba, nakakasig yan. Kala ko. Ikaw ka na naman. Uy! Bil ka na, ikaw ka na. Kasi, Okay. Hi, guys! total. Ang bata. Sa amin ang naunang panahon. Hindi pa sa inyo. Putang ina mo! Basta na? Inang gidigan kayaan. Ganun pa, ganun pa. Siya pagpitik boy. Wow. Putang ina. Uy! Gato. Ito pa rin. Ano ba? Ano pa na rin? Sige. Galing-galing. Oh! Gawin na naman tayo. Gumina na ba? Utang ina. Ayun, nasa palit na sa day. Hindi na ako pabigyan ay. Itong gusto naman ko. Gumagawa Facebook. Lagyan mo na lang sa bibig. Dito. Kitir. Bumba todo.
Kahit na nagpili-pili. Ano? Ugas. Carpet. Ah. Ganda. Kasi ano? Kenapa dia minta apa? Kan dia minta apa? Dia minta apa? Ada. Kapil ko yung ano, yung na, ano, Kamulan. Selalu, jangan, Right, sa bawah, sa tinapay. Eh. Utang ina, dahil na ako lugod na naman sa tubo. Huwag niya tawagin. Ano gusto ka
Nagrilog pa. Ay, malamig siya ko sa Depende man sa nagkakapo. Ay, bakit to? Sa bibig. Oh, Ay, wow. takra. Parang ano, Oh, wala. Sarang granat sa dire. Di ba? Shot! Ah, ba? Easy. Ah, easy. Okay.
May hindi ka magbaga pa ng ano? Ano yun, nung Richard Fernando yung mag-hello? Ito si Bang pa. Iba mo sa muyo. Ah, gano'n sa muya. Eh. Cheater mo sa muya. Parang daw sa cheater mo sa muya. Ay, boy ko ba gano'n? Cheater rin yun eh. Yun yung cheater mo sa muya. Gana kami. Ka. Nailo ka. Wala. Gana sa ito. Hindi na alam. Tukso ka rin. Oh, nagsiwanay na. Binilas ako na. Duwang night na. Uy, kumusta na, ano? Sino itong ano yung basta na Roda? Sundari, prisionero. I've always just put it, anong babaki, Hindi pa mo rin. nasa priso. Uy, bako ka. Kasi may pipa ba? Nagkita sa integridad lang ito ba? Kasi Ano, nilaukin mo siya wala. sige, wala. Gusto ko iligaw. Supay na ko ano. Urbo, magkakit eh. Yan no, dahil na nakakalit siya. Sige nga, ito na parang kalam yan. Mo, YouTuber ang doon na doon ka. YouTuber ang doon. Yan. Ito na dapat. Bahay.
Pangalan ito mga ito. Mangarap ng ako mo. Nabaw. Gmail ito. Ano ko ulit ito? Yes. Naka-block. Naka-block dyan ata. Yung daw. Ayaw mo ano, mga-upload yun. Lahat control daw. Alin. Diba kung ngayon, nakachat na ako. Restart ako. Research na tabi sa call. Nagtukan ako sa ugma. Naduman ka? Anong oras? 4? Kaya, pwede mo eh, pagtulungan mo sa reload. Ikot mo. Dati, magkatilo ka na sa lahat pa niya. Tali, sorry pa. Makapal eh. Uy. Sabi ko, dynamic sa
Tapang. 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 Sabi mo. Bakit mo nakatago? Tapang. Kuya. Kuya. Uy, tapa! Bukas sabi ko mas. Ito lang dapat. Ayun ka. Okay. Pag-iinit mo nga yun yung pagtago. Ano ba ang kita na? Mahal ka na ba? Nagapira ka? 25. Baka. Ito, alauna, di ko man nagsisipa. Pera. Ay, iyo. Hindi. Bata! Ay, iyo. Parang hinabol niya yung baseball niya. May pura-pura yung pagtago-tago. Yung nag-game. Oo, nga. Ay, hindi mo ang gulay. Hindi din nakasal. Kung wala mo naman. Panguna. Yung ikaw sa puso ng dapat sa kanito. Yes, tatay na ako.
Papi niya yun. Saan mo? Madali na, mabalik ka na. Telephone step na yun. Ayan. Easy peasy. Kaya kung pagka raining cross. Oo, pandok so ayun. Ano ba dyan? Na, ako pa ba? At nasawa. Nado. Tapos pa-restart ko. Ay, sa'yo. Ano yan? Rumugol, bungay ko no. Pero pag kinagdamo, walang biwanay, matang ka magturuntok. Iyo. Yung mga ganda na tayo. Pag naging sikat mo ng vlogger, no? Para din mo. Okay na mo. No, no, sagot na. Yep. Nakato ka na. Alo? Bibili sila sa uli. Huh? Yung baga, Okay. Awa. Background. Yan, di ang double ball.
Malum kang mayo. Ay, nasa Siguro ang dumakain, no? Nakagyan ko na ba kasi? Yan. Ulit na. Malit na si Mac. Limpatid mo nila. Utang ayo. Ikaw siya naman yan. Pagkakalipan. Kaya makakot ko na ulit sa gabi lang. Ay, ay, ay. So, yung gamit. Napit na naman ang anak kasi ano ka? Dahil hindi ba lasa? Oras. Iyo. Basta lang ano. Ay, may niya. Wala mo na kapag na. Wala mo na. Absolute. Wow, murago. Kaya mo. Kaya, tres, ano ba? What the heck? You. Sheesh! Pero di naman stage. Sheesh! Ayan, no, mag-shishan kami duwaw. Kami duwaw na doon. Pera mo na naayos ba? Oral daw ng pera mo si Joey. Sino kaya nito ang pera? Iluda niya. Iyo. Kailan? Babaw lang eh. Punta, 2 billion. 2.6 billion. 6 billion. Hindi ko lumayan talaga ako. Hindi ko lumayan talaga ako. 4, 3, 2, 1. Wala daw, di yung galgendo. Basta yung anong pagmumura. Agda. Piso. Haha. Iyo, piso. Basta yung mga ano siya sa'yo. Okay. Ay, yung bakla yan. Lahat nila nga alam mo na 4, 3, 1. Sis! Sis! Di ba? Ay, kapanak. Dito mo. Okay.
Doon, sige, ang Titanic. Ako lang ba na sa Korea? Pero nasa victim makain. Dubai. So, yeah, ito. What do you know? Shublo. Ipil ka. Si Balot. Yawa. Ibra. Wait, nasa natin. Yawa ka ba? Ferrari.
Sobrang. Ano yun, ano, peke? Sabihin nyo? Natuloy? Parang, wala ba? Paano kayo? Ano ni? Okay. Kung saan ba boy na drink? Maano? Bakal ba? Ko, sumanda ka ate ka. Dito. Open sa tray. Sino dito? Sumanda sa ano? Sa San Juan. Sa? Hindi yung dig dumanan na shampoo. Duman sa ano? Sa dito. Buhay. Basta. Kung nasa duwad yun yan drink. Natamaan sa ulo na yun. Mabudakot na yun. Macho? Oo. Wah! Hindi ako masok sa... Nakakawat ka dati ka marunong. Ito nga lang sila bro. Ako dito na kay Juan maglagay. Hindi na restart na yun. Ano mo, Paul? Hello? Paul. Ha? Huwag ka mainit, huwag ka mainit. Pati ako. Yan, dito po. Sumukla na no, umaad dumanig ka. Maraming ka. Ano mo lang may magpapataw sa ko. Sunday. Kaya po, boy, pwede mo niya. Ayun. Wah, silat na. Download ka na, no? Pep pack. Lumang ka. Ha? Fire Download back. ng pep pack, tapos lumang ka maglagay sa Facebook. Ayan, ayan, no? Na, ano, kama sa stock. Mag-download ka ng pep pack. Sige. Inikutan niya, no? So, ano? Yan, no? Inikutan niya. Ayun, yun. Inikutan niya. Yan, nakaras eh. May gin. Anong kalaban nila?
Hindi na kayo naman. Send your flag. Yeah, may napupo. Wala. One. One. Ada mo po. Ayaw. Sinampay ka sa mga. Hindi na siya. Easy size. Ginagawa na? So ano? Anong ang image? Anong mo? Ako. Ikaw, bakit Ayun, meron pa ka ng ganito. Ayun. Eh, iya sige ko. Ano sa tawapakan ng material? Ano sa tawapakan ng material? Ano sa ito? Alas pa sa Kasi wala. Pero nagdat ko ika. Jak gusto ko munta na. Sawa na. Ako tayo. Gusto ko munta na. Gusto ko munta na. Uy, kabuhay. Dapat ka na mo yan? Ito. Ang ina. Kanya ko na daw, ano mo siya? Hindi ko sarap. Ang ina daog. So,
Ginagalang bulay. Bakit yung luwang bata? Pinapanahin ng kulay. Walo, anak. Boom. Turo ko na baka oras baga. Wala naman ako magyapit. Oras sinito yung. Ay. Boom! Karong yan. Karong ko. Kapag dati ko kami. Shit. Alam ka na yan. Yung ano. Ano ito? Maliit pa. Oo. Hindi. Matibay na, Lord. Hindi ayo. Feedback. Hindi ko nga eh. Lumaluwas sa mata. Oh? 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 Lagi mo nga. Talaga? Hindi na pinag... Lakas dadyo. Tulog, tulog. Siguro tulog ko lang. Uy, shit. Ang ina. Ah! Ay, yung gatin. Ano oras mo siya? Bakit kuya ako duman? Dali. Uy, ayo. O, tingnan mo. Ayun mo yun. Nasabi. Oh! Mama. Kanya. Diyan ko ka ngayo. Sino na ayo? Budo pa, no? August pa ka na bang tingnan? Ito na kung diba? Ako rin. Buti, bilan na lang. Sino mo? Sino na? Eh. Marami daw mo. Kukulungin mo. Dawa ka gatong kakanhain ko po sa tinimo. Pinagabaliw. Pinaputulan ako. Wala ba ni Philippine? Kapatihan. Wala na yung puso. Pila ka si Jane? Oh! Ganun to, okay. Tuloy. Nilayap ko, okay? Ah.
Siguro sa pang stick lang. Ako lang. Ako lang. May tayo. Yo, what's the button? Nagano din yung mga Ikaw siya ang ano. Oh, yun lang. Siguro kaya dito. No, wala na ito. Napupasit na lang dito. Hindi na paon. Wah. Wow. Kapit Eh, panakbit. Siguro panakbit. Tapos, tingkot karma dito. Bao. Hindi nakapagaling ako. alak ang ayot ka mo. Talaga. Punta. Ito mo. Ayot na yun yun. Alam mo, nawara aswang. Oh. Ayos ka. Manyakis na swag. Ladies. Ito, Siyempre yung ito yung mga tao. Yung nasa natulog. ano? Nagano ko? Yung mga tao, wala mga ano, ganito. Kata. Ito yung mga tao, saro. Yan mga. Oh. Ulo. Nandito sa mga. Naguli daw ay pinag-ibigyan mo naman na ano, para may picture mo ako sige. Talagang ba ako? Naguli ka ba? Sige. Dito rin. Ay! Ay, sama na. Kita ka na kayo. Eh, basta nga lang to, pa? Si Wol? Oh.
tayo ba eh? Ano tayo ba? Ano tayo ba? Wala ka sa buhay mo. Pandang. Ano yun? Wala ni Tio. Wala na single tayo pakulugo. Naisip ko kasi. Yun ko lang kung bukas. Ng mga tao. Kung pag inututo sa kanila, ganyan. Kasi by this, may piso pa doon.
Nangyayari na. Yan, may wheelchair. Ang pagaling ka niyo. Yun, wala dito na tayo. Woo! Uy, pag-DJ. Hindi po ba? Ano ba ang grupo? Bu tagal ko ang dua ko nila. Hindi ako kapakilado ito. Yan ang hindi ko kinabang. Kailing gusto na. Tapos pero ako sa ito niya rin. Kasi tama naman. Ayaw mo boyfriend sa ngayon na rin yung mga activity mo. Are you serious? Ayaw mo boyfriend. Visit pa nga. I have a boyfriend. Boyfriend mo? Yung kumalit yung cleaning. I have a boyfriend. Ligaw. Hindi ka makadagahan ka no. Hindi ka makadagahan. Kaya nila. Ano ba? Nakawasan sa... Ako. Ano? Neil. Dapat ang pinapahid na yung boss mo.
Mama, bagi ako. Nahihintay niya. Hindi ko alam. Ato, gano'n ko yan. Pinakararinter no. Uli ko rin sa ko pero dua. Pero opat. Ako lang ang bata. Dengan ako ng bata. Kahit liner. Kumain sa bata. Boston Sunday Bay. Tapos nasa ano? Tapos nasa ito. Out at break. Which is ni Alba? Ha? Kasi ni turn. Turn. Tawag mo, kinitor no. Ay! Ah! Nagdindit ako kapag wala na. Open sa to. Akan Lion. nakawat ka? Kasi ano dyan natin kapag nakawat? Ha? Lumi daw. Abra ka tol. Nakawat ka nga. Nakawat ka? Kaya nakawat ka? Yes, hindi yung nakawat dyan. Mario yung mga item ha? Hindi daw ngayon kung isa rin biglang po. Masarap mga yan, ano yung buldoy, istaharong. Ikaw makadyan, sa ano ka? Magkamag ka pa pa. Madudrik. Sabi lang sa chain, sabi lang sa ano yung pag-out na yan, ay prepare na. Then pa. Hindi mo masakot mas may day. Di ba mo? Hindi ito, develop din. So, gawin yung bigla.
Doy, mahulog ka pa, Doy. Nahulog. Kamera ka, Doy. Ano siya? Ano siya? Masalip pa. Masalip pa. Ay, Doy, kung masalip ka, Doy. Hello, din niya yung binakabit, sinira tao. Iya. Siyempre, hindi natin. Yun, tawon. Dua, yo dua, yo dua. Dua, yung alis na tayo, kapag tama. Ano yan, subi, yo. Pag di ka pa ng ano, hindi mo talaga dyan, yo. Diba, Kaya parang siya kasi sa mga video. ano bukas na? O ito nga, ikaw, ila eh. Siyempre, cheat eh. Yung ko mo. Diwan kita. Hindi ka pa sa akin yun. Ito yun ang tinutulugan ako. Ang karaoke to, ay may video to paligyan mo. Kapin na naman ako, wala ako. Kung tinawag sa kuya, nakakuha sa kuya. Bakla mo ulit nakuha ko dyan na makupaka. Bawa ka doon ka rin. Isal. So, ginawa mo sa pangatang man dumana dyan sa game. Yun nakuha ko. Yan, o, di nakag-late. So, ano, di nakag-late. Batang, ano mo niya, ano, di nakag-late. Diba? Nabis ka bulong pa din mo. Basta ka. Uy, sige, sila kami. What? Kaya, kasi nagkalik ito. Kalakot ba kami? Itong tulad siya, ito ang kalaban mo eh. Hindi pa mga gato. Diyan mas ba't gumawa? Ito yung mga tumakibo. Lagi ba, sige sa kuya. Ay, paano nga ako kumamagay ano ba? Sabi mo na lang, sabi mo na lang. Nakakaka ba ka din? Nano? Ha? Hindi ko pa. Sabi mo. Para sa akin, no? Hindi ka kahit matay mo. Hindi mo ako nagbulag iba. Makawat ako po sa mga Sige na. Uy, sabi ko, bullshit na naman yun. Dahil ko na pero wala pa lang picture. Alam, hindi mo ka mo. Dahil ko para kung pamaray ko. Uy, may ano, may spin ang baga. Dahil ka rin sa bibuluto mo. Nangat, yun, bago yung Nagtatagas na. Ano may never nagtatagas na gato na? Cheater ang ayok, cheater. Hindi yun, nasa inutan mo. Cheater pa. Di ba ko lang yung maray pa? Ano ba dahil cheater na? Ako yan, yung talaga ito. Ate na. Dahil
masay kung hayop kung may gamit pa kayo ito. Buri ka. Hindi ko maanak. Niya. Kuya na. Oh, Anak. kaya may ako, ano, sunak niya daw. Sabi na ka. Sir, darang niya na ka. Pag di ka nakaknaip ka, ipasipaw na. Wala si masay, darang mo na. Tingnan mo na yun. Sendoy. Hindi na parang masay, ligang pisin doon. Boy, baka nakaboy lang. Open ang madali. Gulog dyan. Bala ka na tao daw sabi ang tao. Mauling ako. Makopi ka sa laga yun. Hindi naman mga ano. Ito ko pa mo dito. Di pa dyan gumutuko pa. Hindi po sa patibag na ano. Makarang-arang na natin. Ayun na iyagaw ba? Diba ba? Kami daw. Hindi ka po sa Jogo, itong dito Emigalo ko ni. Smantin mo na ito. Walang po ako sa mga. Bulog pa ba gano'n? Smantin mo na. Bulog pa sa pistol. Bait ka. Mga besibit na rin. Nagulin ng inventory. Mga skill po. Sa uwa pa itong spin ng mga pinaas. Inuwa iyan. Ito taon na sa naman ito. Ang sopa dito yung ako bago Scarlet. Ano? Scarlet?
Naka-live yung bit ka nga. Isang kasuwag yun. Gabak ka na. Hindi kaya ako ba yan? Sa'yo na, wala ko sa video. Tignan mo video. Sa deal ko ba ka? Nag-iiba ako. Nakuha yung video ka mo kanina din. Magalaw mo. Good talaga. Tapos lumang ka mag-login sa Facebook. Number one. Download mo. Hindi ka dapat yan. Hindi talaga na naman ang puro ko eh. May tawag naman ka ba ka? No, din pa na ako din. Sa mabait ko gusto mo. Yo, kita. No, buena pisma tu. Dede mo pare review. Kito sana. Kasi mo. Oh, dadatawa na to. Ito nagsabi, makakabot makakabot. Ba't na dito ako? Walang ba? Wala ko. Wala ko.
Ano ito? Magaling mo. Magaling mo daw. Ang Diyos na nagkakanta. Huh?
ko. Sino ka ba ako? Ayun, ano.
Open na to. Back. Out na. Open Tawa. na sawan. Malipat ako rin. At nasawan. Lambat. Oh. Look. Open man data to. Open man na to. Okay. Ayun. Uy, masin ito. Puta pala. Wow. Open na. Ay, ang bilis naman. Kita. Sa pagpag na nag-vlog. Pwede kayo nakakapit. Yan. Bubuyo naman sana ni Pogi na yan. Hindi naman hindi naman. Look. Puta ang layo mo. Wala ko sa Hindi ka na pala ninyan doy paro. sige pa niyo. Marap daw eh. Trabaho ka na doy. Kapulwang. Bukas na mga Wala ko sa naglaw na yun. ano nagkang kawato rin. Ang kawato. Basta kaliwa na yung kawato na. Nabuha na ka, oh. Ano? Ano ka malandi. Ano ba? Sige nga din. Go, go. Out ka kanya dito. Ito mo dati. Ano yan, Sage? Nagiling. Gana. Hindi pa ba naman si Sage? Ito. Ito. Ano eh? Magmukha yung ano dito. Kaya kumbog. Ang tama kumbog ka na. Ganito, Kaya sarap. ka nga, pa-spin nga na ako. Kulang kang tamo. Nakuda ko siya na. Ay, sa kumalaw. Ay, ito kapihan. Love. You know, nakuha ko na. Mag-start ka to, champion. Ay, lagon. Lagon. Hindi ako. Ito lang. Yak, kami din kita. Oh. Ay, dito na.
Ay, Diyos, sa pizza mo pala. Ay, na po pwede pizza. Pizza kahit doon, mali mo, ikada mo. Wala pa di pamilya. Bye-bye. Pati pamilya. Day, respect kita, Day. Ha? Respect? Kanina. Yan, Angel, yan gusto ko po. Isa rin ito lang. Respect kita. Ay, may anak ko. Sino yan? Rin, Ano ito? Yan ang pininin. ayun ka. Race ring. Ano daw? Yung managing people, yung mura ko na galing pagkakaklaw ko na kami na barbat. Sige, lupo. Respect kita, Day. Yo. Ito tayo talagot. Yan na. Iba na. Iba, ay, nakalag-out na ako. Para ko gawin. Yung mali. Kaya ka lang may sulo kasi. Sulo, kami dua. Hindi, niya mo. Delikata na. Mataron le. Oh, mataron le. Kasi piran. Ito po nakatatan. So, di malaki sa sige lagaw sa black din, be. Eh. Hindi, mataron le. Pasunod po kami, ha. Pasunod kita, Jay. Kapag hindi sa hanggang bote. Ito mga ngayon. Hindi pa, no, rin. Pabalik talaga. Hindi ka na sulit. Ay, pagka-try tayo ito sa burrito. Mura dito. Ay, ito. Alin. Mura doon kang ano. Wala kalugo. Narinig, alin pa, sabi. Hindi pa nag-change pa. Hindi tayo sa kanya. What is that? Right, right. This is so cute. So, Pastor. Abay, isa na ako. Sabi ko na kayo sa inyo mag-iwan. Ito kaya nga, Yan pala mga kayo mo. first Yuri, ay ano? Pastor. Ito. Tanan? Ito. Udurin. Udurin mo ba yun? Gaya ni story. Kita mo ba yun? Para lumbata na. Okay. Hindi man magtaguso. Hindi magtagusuan. Hindi taguso. So, demon! Hindi! Sadya rin siya ng ano, kampo. Hindi! Tanan? Ito story. Twice Twice. tour! Twice tour! Oh, may tuwa dapis. Okay! Dudu ko kaya mo pa. Ano? Okay! Open mind. Buhay pwede. Sige, ano mo, Jade? Dilak-lak. Esperanza. Ano? Bumundo kayo, bumundo. What? Sige, December lang na. Ayaw pa na ko. Yung maglalapis sa maglalapis. Ano yung cinta? Yo, nakalimutan ko. Kumakuha kayo ng beer. Say, kita gear. Ako naman na sinulit mo. Ito na ako na sinulit mo dyan. Maligo. Swante. Maligo ah.
Bones, ulit. Ano ba yun? Ano ba na? Leo? Pastor? Ayun, matatawag sila. Ano raw? Update? Hindi, kapasod 09159. 09159. 09159. Sage, permanent. Balik si James. Iyo. Ano raw? Eh, ano password? 09159. Roman mo ba? Balyo. O, balyo na si Jay. Ay, ito, sige, parang bata na. Wala. Hindi magkagusto, bawal mag-gusto. Para lumpat na sa lang sa gilid. Hindi mo magaling pa. Palumpat, di ba nang chichikan ko? Wala mo. Gamit ko. Takot ka kaya. Wala ka yan. Kaya na. Saksaw sa nao. Oo, pasasaro. Ayman. Ay, sumalula lang ang sunungan ng luto. Sabi na kay si Jan, sulok. Ikaw matara, masulok ka. Bumula lang, sulok ko. Kaya inang. Nakuha ka na si Jojo. Si CJ po sa natubo. Dabog ka nga na yun ka. Kasi ka na pinalabas ko ito. Yung kasan sa taas doy. Nagkakasend mo na ako tapos ba? Sige, nasend naman ang oras. Yung ka taas. Ako nakagalang labas sa madoy. Maaga ako. Gago pa ako. Kaya manalat lang mo gago. Lagin mo ba? Balat mo lang. Nag-smoke! Sige, nadirig pa ako. Oh shit. Ano daw ko po? Huwag taguboy. Madalis ko. Yun. Oh. Tumagal ako. Please. Balat mo ba lang? May suki mo kaya? Sukulan man doon. Ayaw sa listo. Summa ba ba yun? Ang nalito. Gusto ko nga ni Gibbs yung mga nawasak-wasak ang kayo doon. Ay, namama! Ay, namama! Bago. Pero mo ay bago. Ano? Bago ka? Ha? Action mo naman kayo. Bangal. Bukas, sinasabi ko sa ako. Ano ba nga? Ay, ba't? Tinapo ko na ano. Wala ko. Official din. Permanent to rin. Yung video. Ano ba rin? Uli na ako. Ano si? Ayaw. Suti ko na rin yun. Tangado, nabadali. Yung kapo. Kaya, ha? Yung kapo. Tangad daw, ano, din nakakabalan? Oo. Yung kapo.
Ganun ba plan rin? So ano po? Okay. Buti ng buwan. Ano ba to? Ribo? Buwan. Pagtago ko na ako sa super siguro. Ano lang, siguro, 2, 3, 4. Siya to. Pero kapag dos, ay paglakad ng pas. Sunod sila na! Punta mo sa hindi, pag wala ko sa parang Why did you do? What's the game? Ano mo sige? Gusto kayo? Kaya nga ni Bob, dua-dua ko. Oh, dua-dua mo na. Oo, si Mayon. Dua-dua mo na. Kasi, ano ba ito? Wala sa gusto ka dua. Gusto mo lang, ay. Ayan, sama. Sama, sige, sama. Napayot ko din dito siya. Sunod ano ba? Wala. Ganun po dito. Makulog. Sige, nag-ibota pa. Inon mo, Andoy. Ano na naman? Ano na naman mo? Kasi? Sige. Diba, parang ang mga, anong sabihin? Tandi na ako. Shoot, ikaw gusto. Hindi na ako naging, hindi mo ginalo. Hindi ka magiro. Dapat na inon mo. Hindi naman ang ulan ko. Puros ka. Ulan mo ko tayo yan. Sumay. Huwag ka na kaya. Ay, ma'am. Ang bala kaya. Ayaw. Pero, school ko si. Kasi lang. Kasi bunay. Uy, tama ako dito eh. Tungo nga ba dyan, Zoe? Ayan, no? Ano, Tracy Bunay, last game. Siya, matis ka na. Siyempre, hindi ko pa Matis natay ka score. na. Hindi ko pa kayang score. Gawa mo score. Gawa mo score. Ang dahil score, Bunay. Wala ito. Bunay. Gawa. Ano ba ito? Baka din na rin kay Ay, punay ka. Bulay. Ay, ano kay score to tayo? 1, 4. Ay, buta. Ay, buta. Ano na yun? Buta ako. Ay, buta din. Ay, buyan. Zero na. Bawas. Sige, popcorn na na. Ay, ano ba? Bawas. Hindi ako sa iso. pero paano? Ako na solo. Sige. Hindi ba yung parang yung stage? May gusto ka siya. Pero tamo, ano, tamo. Hindi mo natamuyaw. Nasaan ni Rito? Sa karakter pa sa mga Nasari sa kanila mo. Ganda ka sa surf sa ito.
Sedang ka, yung your anak. Buta si Pablo. Ano ba? Tasa na! Di ba nasa? Ah! Ah! Buta si Pablo. Pablo. Bago daw. Dati ko siya. Sis? Babangon daw ka ngayon, di ba? Laka? Well, Okay, magagawa ko na. Yung stop ko sa mundo. bago daw. Pizzo. Sedang ka sa Boy na yawa. Wala daw rin. yawa ka. Yun kasi dyan bumaba, mag-flash ba? Bumaba. Meron pa? Black, Meron pa? five black, five black. Sige, ano kung patulog? Five black, five black, five black, No? five black. What the fuck? Oh, sino? So what do we do? Really, your face? Really, your face daw. Papunta kang gusto. Ano ba? Diyos ko mo zero. Sana di ba? Dahil na ako sa akin. Yung para ng bata, sana. Gago nga sa magumba. Kamay pa na ba? Baka. Wala rin. Sige. Ano yung bata? Sige. Ano ka sumaros? Ayun. Sige, sige. Musta na rin? Dirasyon mo na. Sige. Wait na pa. Wait time. Oh, teka lang pa. Teka lang, luwa. Nakatalo na nagsabi niya magluwa. Wait time. Daman, sa ano nga plan? Eh, mau para lang ba? Hindi mo kami para doon alam na. Para buhay mo ngayon tumibig. Kasi nga, pag-score pen. Ano? Pagtingin mo na. Talaga suka nga si Jill mo dito. Yung gara, mas nalat na madadaya mo siya. Nindo. Yung daya, nindo mo. Di bali. Gusto na. Bukid! Ha? Oh, Ragong bata. Gago, Ragong bata magtago. ayun. Sino ba o? Wag. Gadang kapado wa. Nalikutan mo pa rin. Ay, ano? Gago. Nalikutan nga sa ako. Sige, Tres, sa buhay. Asyot. Sa buhay, Andoy. Asyot. Patas. Kahit tayo mag-usap pa yun. Kasi ko naman kasi dito. Ikaw yung parang nagtito Kaya yung maglagawa. Ikaw yung kawan, kahit tayo ng payo. yung matitimang payo. So, Sige nga na, inuun sa kung matay tayo. Pagka matay tayo na ba't ako nagbawasa? Umaya ko ulit o. Pero, Pero, kayo. Kung pa
Mga kasler, katamtay-tay ka kayo. Kalaban na si Butor Noah. Piso. Ito yung dapat. Pero sa gilid. Matay tayo magpayungan ng sila. Ay, gano'n ka na. Yung gusto pa Pati ka tay-tay mo. Basketball, may mali. Ito kayong ribot ng sige. Tapos ang kayo mo. Kamang buwan ni Sigio, ay hindi na ano. Ay hindi ko patay papayo. Ay kita ka na ano. Dapat kami sa duwa din ni Andoy. Para di ako makakauta. Piling di ako makakauta. Ang doon kita rin sa tagdirido. Ray. Uy, ang doon kita sa tao doy. Ang doon kita. Payuan na lang. Payuan na lang. Iyaw. Iyo, di mo payuan na lang. Matay ako ulit yung si Jimmy. Wala na ako kasi yung matay tayo. May kasi ano. Si Bici. Dugmok pa na si Bici. Ay, dito. So, Ay, dun ko din si Bici. Apera ka sa age. DJ. Ang inang kaya yan. Ha? Oo. At lungi ka ka mablakad. Dati karong kata. balikat pa na ng activity pa mo na po. Dati karong kata nga. Adi. Ano ba nung nakumari doon? Yung? O yan. Yung nagtanong ko. Padua-dua. Dua. Karantenda sa buhay. Yo, hindi bala mo, yo. Sorry, bukang kay Jit. Ay, kaya rin batalaan. Paano mo kasi tingkat yung mga Kadang Huwag ka lang kasi yung flow. Gusto lang gano'n. Kargo, ngat kargo. Lain. Kadang ka, oh! Wait, crap. That's really your face. Really, your mom. Sage, dear, paglagato na yan akong sa Sage. Yes, wow. Katak-katibo mo. Katibo mo. Katibo mo. Uy, ka na doon, no? Wala na ako. Wala. Di pag ano, di pag nakaluno. Hindi ka na payablo. Baka na lang may Dada pa mo to. Oh, hindi yung Katabi sa one, ako marunong na yung katawan. Apin man. Yan, guys, review na natin. Review na natin. Hindi na, oh. Wait, saro-saro, ah. Wait, sabay. Pero katarn. Issue. Unya, galing ba ng bagay ko? Okay, pag-ibig lang. Oh. Okay na itong duwa daw kung makagamit ko. Yung Shang-Chi. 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 Bawat kayo sa tawater only, ano na. Kaya nyo rin. Ay, no!
Busan. Hindi siya doon. Pato nga na eh. Yan. Pata. Ching-ching with your phone. Ching mo siya siya. Kabalit. Wala din nagiging. Hello! Kaya nga yun ang tulog. Talaga ako. Ikaw pa. Sus. Sus. Talaga ako. Ako mo nang babakang. Wala ka. Mabukod na. Pero lang ako. Sabi akong mabukod. Di ba? Bye. Kapag ka na yung Ang pero ka rin. sige, let's go. Ito yung robot. Ito yung mata. Magpapisisin ko. Chuk. Balikan ng bawas yan, doy. Nakamit pa ba? Kaya nga, yung Murag, bago dyan ay itong mga wala yung dito. Wala, utikon! Utikon! Ate ko, word! Nagkikit na hayop. Ako ba itigting hayop eh? Wala na yung phone? Hindi ka doon. Hindi yung ganda ba? Alam na ito ko lang ito. Ito, makakalikay mo ito sa bala. Saan lang yung bakit ka ba ito? Baka nyo ilang ko. Tama-tama na bubo ka, di mo kaya. Hindi mo lang bungan, bubo talaga. Sabi ko boss na rin. Ayaw mo rin, kayo mo
rin. I love you. Wala. Mabilis na ito. Hindi makita mo na talaga. Kaya doon. No? May mga, di ba nga? Kapayuta ka, kapayuta ka. Hindi mo lang ako. Hindi nga mo lang ako. Dapat ba tayo sila maganda? No! Ayun, no! So, yung talaga nga. Uy! Sige. Kakalayo ayun. Kakalayo. Sa kabayo. Pangayo. Hindi. Ano? Wala. Dali. Ay, may nakakalimutan. Garo mo na ibang garo link ang na yan din garo ibig garo link mo ka ay hindi na pas doon pangalan so wait now ano Pinalo ka na kayo ng kulit na daw. Hindi pa. Balik kita doy. Ako yan. Hindi naman ako mapapasok dali po. May pasta na ini. Yan ako. Boy! Hindi yung sit mo. Sabi nga, natin yung kumpara sa thing. Ay, meron ka na. Ulo, tatlaro. Wala. Kung dating sa ano, wait sa raytan. Wait sa raytan, doy. Dinay ko. Ito ano? Nabawasan, doy. Hindi pa na doon. Napaya sa kayo. Nadugta ka pa. Pero yaw ko nga itong Ay, duwa. mana. Nadugta mo kaya yung Katara naman nataranas. Yung mga mata niya ay sabi niya ay natin na para pinanakain tuking sa punas na pusa. Yung mga laban niya ay grabe talaga. Pag umiko siya, tulong na maakit ka. Dagdag pa dyan namin siya.
Kung matalo ko pa rin na rin ako para sa lamang ko. Kailangan kong pangalakas, ikaw na rin ay wala nang makakaliwa. Pag tumawa ka, nakakatuwa na, parang subetis na iniwan sa talas sila. Wala ko na lang ang pag-ibig, eh nalalo ba ng matikwet mo pagkukuha. Ginawa nito kayo ito. Kayo na. Alam mo, kayo na. Pagday mga karatuloy payong talaga payong mo. Bumalik ko. Yung dapat yung oh, balikan na, balikan na.
namin, ano. Wala kasi. Yung dapat yung sunod, sunod, sabi mo may kasunod. Sabi ka kasi sunod yung payo. Ay, Uy, ano ba yun? Ano, tagpilong. Uy, masalaan ka na, boy. Masalaan ka na, boy. Tulong ito. Yeah, hey, siyempre. Hey, wala ko pa nun. Eh, gusto. Eh, gusto ko na. Ano ko, Jimmy? Ayaw na lang gagpon, kamag dumantaw. Madali kasi. Ano ba yan? Ay, mapayo ka Oras. lang. Oras. Oras na, boy. Boy, eh, nagluluto. Ano yan? O, di, ang nagluluto. Alam mo yan? Ay, ako na pinagluto. Oo. Ayan. Napapulot mo na rin. Dati na, alay. Alin? Pinakalan. Pakatulad na. Ay, no, tinabukasan. Pikir ka ba, go? Ano? Ano pagiraran? Ano daw nyo ginagawa ko sa pikir?
Dahil mga ito makulimit. This way. Yeah. Hindi na lang. Mababa. 1, 2, 3. Diyan ka na, may marami. Gara lang na si Mr. Chris. Ano ka ba? Gara na lang edad. Uy, isiniyak ang doon. Pisay. Pagilap. Para kanino ka mag-ano.
Kapag tapos ka na ay nasa yung ano, ano, basta ganyan. Mag-tiktok ka na lang. Mga nanunok chicken. Tapos kami nito. Isa mo ba? Anak, umabot ang siguro. Yan po. Ito, lumaran. Muamma. Kasi nito, parati ka kaya. Iyo. Parati ka no. Ano na din guys no? Oh, nakasasi dito ng kalabyo. Akala kami tayo sa'yo. Eh, oh, tinan nila. Hindi mo dasal. Ganda mo kayo. Ganda mo kayo. So, pwede mo po. Tunaw. Pwede po. Isa rin na itong magkapit mga malay ka mo. Tunaw. Basta mo na eh.
Ano ito nakakalap? Kasama na ito. No, no. Gamit nila. Pwede dapat may tuwid ko na. Kapatid niya na. Yung nasa plug natin, ilabahan pa yun eh. Yung nasa plug sa date. Labanan, makatubad na ako na labanan. Hindi ba ano yan? Kanya, black mo. Iulan mo na ito. Ayan o. Ako, pagkalito.
Eh, naloko, naloko. Alak-alak po, tanggapan, nakamutangapa. Malayaw na. Ay, paano kaya nag-discount? Nag-discount siya. Malako. Eh, makawat kita rin. Makawat niyo. Makawat na. At nasawan. Ano ba pa? Okay. Sawan. Okay, nasabi. Wala. Sawan. Diba? Close na ko tayo. Flower. Ibe! Pabalo! Pabalo! Hindi na hardware ko umaduman. Hindi na ako umaduman. Pabalo! Hindi na ako umaduman. Diyan, nakikita ko. Hindi na naman lang kayo. Ganda ng daw. Wala mo. Wala na. Ako ka na Diyos mo. Ako ka na Diyos mo. Kaya panahon mo. Ano ano yung mga ano. Wala mo Diyos mo. Wala mo. Wala mo. Wala mo. Wala mo nga ninyo. Ati, Sharia.
Kalangat na. Mura, manik ko sa dalawa. Kaya kung makadalagang dalaga, Tago, arado na ako. pati mo tawag ba? Yay. Ay, maliputan na. Tago, yan ang nilalago. Dati ka na bubuli. Malay ko ko lang. Mahal.
Sakit na tayo ng mga pagsasalita mo. Sakit na tayo ng mga pagsasalita. Yes, sakit na mga pagsasalita. May paralibo. Okay, maluwas ka? Pinumaluwas ka? Ano na niyo? Talaga? Ano ba nila pa doon niyo? Ano po? Ako kasi pa doon.
Pinakain sa napakalutan. Nakakalit. Naligat sa auto. Confusion. Naligat sa auto. Balik. Maraming mas kasi. Pero masakit sa lalim.
Sabihin na ng mga maliit. Ay, ito sila. Ano na kasi? Sa tingin ka dito siya. Sige. Mama, lagi ka dito na. Kapal yan. Kapal. Kapal yan lang. Kapal yan lang. Ay, yan. Magkakaroon. Sigurado sa kanya na matuwa na rin.
ang open. Pero, di kami sa balita. Stress na kaan. Hindi mo nang Dahil na, ganyan na sa mga Indiano. open sa to.
Alam ko, alam ko kita dyan. Sabi mo, gano'n pa ako. Hindi ako happy. Ano? Kain tayo. Diba? What is the deal? No crap. No. That's really good.
Ay, man. Ito na rin. Okay.
Daya ko. Sige ba? Ayan o. Ikaw doon. Hindi rin. Hindi. Alin eh? Saglit. Mga daya ka na rin. Ako na nakapag-iit. Hindi ako, mga infected. Kasama ko na sila. Sige daw, natin sila. Tapos kung pag-inisan sa'yo, ano, tao. Parang nalala na rin ko. Pag ay mag-aral ka. So ano, karakter dito. Yung, yan. Nag-aaral ka lang sa siyempre, wala ka lang yung makulit na. Siyempre, yun talaga din. Mabukuhan. Kaya ka nga rin ito. Dahil mo, sundin ko pa ko. Kaya mo so, tawang nagdula. Sundin mo nagdula. Pag-buwan ka na. Mag-buwan ka na. Pinuburuhan ka yun. Kaya kung magkakasaksak mo ng kalaman. Kaya makukuha ka ka. Pero, kaya ang pagkain mo pula. Ganang ko tulog. Hindi ka ba? Uy! Nagbinig ako sa bago daw yung pinakabuhat. Ako kasi din yung... Ano, ako kasi din yung pinakabuhat. Una na ilog sa inyo. Lapil mo. Sabi ko, iba ko. Kaya nga ito.
Gagawin niyo pa akong zombie. Kaya ako nagpapakan.
Alam mo to, dito. Dapat mo, silang puso. Hindi ko. Saka, pinag-ready natin yung pagkakas. Sabay, namos kita makakaglit mo. Mata ko may pupuro. So, hindi ko
Mel, nag-ano ba ako, Mel? Hindi mo tinawal, magulang ito. Sino gulang ko magbibig? Gulang tinawal. Pag-iyong, pagkatan ako lang. Magulang nga ngayon, Blackpink ka lang gamit ka nga. Ay. Para sa ano? Bili ka ha. Ano? Talaga ako. Wala! Ipay, hindi na marayo. Wala. Wala na. Ayun na yan.
Mag-ribo. Right. Straight to the naka-gold plate ko. Ano yung Huwag mo kinilas ko. Hindi yung kawal.
Para ako ay Okay, parang ganda mo natin ganun sa brain. Ayoko na ito. Una malas kita na. Ay, kung saan nagkaroon sa pasunod. Sage. Okay, ano, binakal niyo. Parang po tapos, kaya binakal niyo. Doon ka lang pati. Ay, ano, Love! Si Igwa naman may love. Ang pangalan. Naku, yung Igwa mapunta ng dito ng aduh sila. Sigaw pa yun. Wala na kapag tao. Wala na, basta napal ka. Naaga na. Basta napal ka. Ang gusto na pala ito na tao. Tama ka ba? Lulu. Ano na yun? Tama ka ba yun? Ano? Pagkarangay. Ako! Kaya kung magkapit ng luwa. Ano? May makakapit ng luwa. Wala ba sa ano nakasasalong ko? Ano chocolate? Uy, Firefox ka
Ano? Awkward. Ano nang nangyari ko? Awkward ano? Awkward ko ba? Awkward. Ano? Medyo. Brown. Ako, ang chat ko sa nakarpa. Ang ano is, ano ba? Wala na niyo po. Ano ba? Dala mo pa ano? Ano luto? Insari. Ito ba nagdalang? Kami na Ayaw kayo rin pala. Ahora con el hijo, ¿no? Ano ba? Ang kape? Para libo, pero ang tingin naman ko para ano, may ano,
Baso na rin, lagi na kami. Ma'am, saan pinanat ang pangarap ka na tunay? You know? Hindi ko mag-expect. Hindi mo mag-expect. Hindi ako nabuti. Hindi ako mag-expect. Magurano daw ba ikaw ako makagawa? Ito po, yung pagkasabi ko magaling ko to. Diyos! Nag-sleep ka dito yun. Ay, so nangyayari. Ulo, araw, ulo. Ano kasi? Uy! Sulaiman! Nakapila kamu niya! Ipon daw! Puta, may kapit naman. Bukan yun. Alam ka kasi, Brad. Hindi pumupulong. Yes. Tama na nga. Hindi na mo magkailaway. Lagyan mo na kung ano ka? Paano mag-sabi Siguro, kung sila tali ka suba mo ba? Tapos, gusto mo. Ito ang ito pa ko. Pero, hawak ka. Ay, tinawag ako ba? Naglilikat. Pinalinig ako sa bago ng sama daw sa pwede yung nakasakatutunan man sa video. Nagano ko sana. Kasi nagsamit ako na kasi nagbataw-bata nila. Tapos pinano ko man yun. Pinano ko lang pinalinig. Dahil ang pinalinig ko, talagang ako lang pinalinig kasi, tungkol. Aba? No, view, da, bubu ka na. Harga no. Bobo. Eh, bulag. Di ako matutakot. Go! Hindi niya po niya maling halat ako. Sige muna. Putulit! Pag-angan ka na night na. Ano yan po? Mabata.
Ate, yung huli. Utang na lang yung kata. Okay, tell mo na Di na nanin ko na. Di mo na. Wala yung kamo. Malos ko magic pa yun. Hindi ka na makulit sa yung boy na magic. Ay, yun ko. Naulo kahit pulo ko. Ula ko siya mo kami nagkakalaga-kaga. Supid gigig. Sa PG1 tabi o. Ano yung kagiri ng right? Wala kong kamo. Pero yung mga rubok ko. Sabayaw lang sa mga bata ng Boko, tara. Hindi ko lang ubiso tayo. Pagka ka dito po, dito rin. Ano, oras na? Eh, Kasi ko. 25. Miss. Miss na sa Miss. Libre na ako, Paul. pero ha? Sila ka na, Paul. Ako mo nito ako password. May Facebook ka nga, Ako Daw, video na daw. Gaban na ka? Para ba? Gilig. Para buha. Kaya hayaan kay Poldo. Hindi pa yung... Hoy, subi ko na muna, boy. Ayaw mo. Gamit ano pa eh? Ayaw mo na ako gamiton. Sobrang mula. Ayaw ko mag-password. Password doon. Baka yung space ang pangalan mo. Tapos yung bili, ano ba kaya ano method doon? Eh, yung method Jordan Paul. Bro. Jordan Paul. Isa na lang ang magkakasabi. Isa na lang. Ano ko man ako, Facebook. Para nga yung wala ka lang ba ng pero pag iba ko ng Facebook, ay send tayo. Pag iba yung ba, ay meron ni meron. Ay, happy na lang. Maganda kasi hindi ka matigupo. Ayun kami. Para everyone who to it. Yakin mo. Ganit na. Basta isa-account mo lang pag mag-ibo yung account. Okay. Tama mo, ikaw mo na lang. Kasi po sila. Harap ko ka na password. Taon mo pagdating mo na kung tapos.
Sinulat mo na yung sinulat mo? Bakit hindi ko masinulat? Wala sinulat. Wala akong matay doon. Ano ko na sa mo pag hindi ako sa mobile? Ano malakon? Layat na ni Macau. Kasi ko ka sa kon. Yes. Dito na ako mulo. Mga kunalay. Sige na ko. At ang isulat ng kapag. Iyo ko ng ballpen. Ito sa ballpen mo dala sa ballpen. Pagka nung kayo matapos sa kawasa. Pare mo kapag iyo. Wala nga ikaw kung anong may kamo. Balikan sa namin. Sorry, kaya namin yan. Madali mo ng password mo. Ako man, Win. Di ko man ako may account man kami. Iyo, iba man ang labang. Ito, dalaw, dalawang Alvin. Six ko din Alvin ng ano naman ito. Alvin. Dahil nang Alvin nga, gusto mo. Ang may nagak magkakano. Maliritig ko. Maliritig ko. Oh, pinalitan na ka na yung pagkakaroon ko. Wow, pink baga. Wala sa pink. Ano ba na pink? Hindi mo na ba mapapalitan na password? Birthday? Happy birthday. Yun na ang dali ko. Hindi mo. Ano mo na pen? Isod of pen. Ay, kung man yan, nangarampiyan pa naman sa ano ko. Sa tao ko, pen. Ano ba? Yung palitan ka na daw ng passport. Dali ka sa pipili. Dapat luwi-luwi mo sa lang sa karo. Paano ko na kamali ko? Dawa. Luwi-luwi. Hindi ko man akong garo ko po. Ito, red. Uy! Kalupa. Hindi ka na magkakaroon. Paano pa kami sa OCTL? Yun, ang mga tigalas na yun. Palita ako kahit hindi na kami OCTL. Matapos plan 600 hindi na kami gano'n. Ang dito dito. Tapos kaya nga daw sa palitin ko. Tapos kada Sabado, for the week ko. Pataw kayo tayo. Hindi ko mga ano. Hindi, pikota pa. Ayaw. Ako. Hindi, pikota. Kaya pikota, tapos Amado? Kamakan? May kapitan. Ikaw pauliw ko ano? Kailangan wala pa ako nagkita. Oo. Hindi man nagkandar. Pero makalaman. Ano, baka kasi hindi ka ako. Ayaw na gano'n. Saan ka tayo? Parang lutusin na. Kaya makasama kaya. Hindi ko pa na rin. Sa Manila, klaro ka sa ayan na.
laki mo na tayo kumahot ko. Iwan kami dati, doon kami dati kabistado. Sinintibigan ng trabawan. Ayun na. Dati kernel pa doon ito. Oo, tapos nag-iisip. Pag-google niya. Sino ang mag-google niya? Ang ba na Biglang kay boy, laki ko yun. Ay, ganun. Hindi ko madala din ha. Sino yun? Walang kaasin mo na. Wala na dyan ako na kayo. Ako na. Sabi yun, mga kada sa mga tao. Ano, na-retrieve mo? Ano, sinabi nyo? Hindi ka na umaling. Pero magkakapis na ka rin. Ano password? Wala ka Ano password? Paarap lang mo, pwede sa naan. Maski iba din sa laborado, ikaw na sa buko. Sa duwa na pala. Sniper, maraki yung Anong password? Hindi, No, magkasiyo si ano. Yun ah. Hindi basta. Bakit magkaroon siya na Ano, ikaw hero. Well, Pasig man sana. Ano man sana ang ano ka? parang ko nila eh. Parang ko. Dahil mag-anak ko nga Bakit ako kasi kung ano nga kung hindi Parang ko lang parang mas O, pag yun, magiging gumugpal. Okay. until you kaya, Yung imuwan sa mga na graduate na mo. At kapag baguhan pa rin naging graduate, may ginagawa ko pala ito. Yung pagkasabi ngayon ito, hindi ko aram kung paano stick pag Dahil nga naman, dahil nga may ang tapos yung sa hanggang police camp sa therapy yung kasi kaya ano talaga, wala mga exercise talaga. Bakit ako naman na ano, so, Medium po. buwan ito, ito po daw. Nakalong lang dyan rin. Dahil mo na pa ito. Sabi ko yan maganda, may reviewer baga. May reviewer na may nadadownload. Nadagit din eh. Wala, matukulong pa. Yan ang pagkakot nito. Magkakot. Makulang yung maray. Mababalik. Hindi mas sagutan na. Ang baga, parang may yung nagkatawa sa mga parang may yung ang iba sana, ang iba sana, bintangin. Kung nakalaw ka sa lili ka nakalaw, tingin kami lang dito sa ang filter pa ako nakapag-try ng kulit na sa military sa lili. So,
Magkano din nag-release na Tali, tali. kasi ano, pag nagduwa ka na kaming tripa, ako na nag-amiter, High school, high school. Laki mo mga ayos. Yan, yan, naglalakawan ko sa sabi ba natin akong Pero yun, kaya sinagat sa hirap. Kaya namin, anak siya. yes, sir, ano sa Jay? Sabi daw kasi po, Ano, ano pala laminate? may pang-laminate pa kita dyan. Ano yung pang-laminate? Ay, di. Ang gago ka. Ay, siguro, yung ID. Gago, wala akong gago sa likodan mo. Ano yun, sa'yo na di ba? Oh, pangit ko, no? Gago. Huwag kayo kayo sa ano, isa mo yung head, may kulay. Dito po yung head, black na yung bugaw. Pagkamot pa lang. Gago. Ito ba pag kayo na Ilingon daw na ako. Araw na yung kinakula ako. bakto Ano ba sa ka? lang gusto nito? Nagkakailig sabay sa muya, kahit hindi sa may. Diyan, oh. Gago. Sa muya, naabot kami sa may kulay ko. Kami na. Anak ko pa sa laminate. Kira. Eh, bitin ko na. Pag ano, bakit baka gusto ko ng mali. Inala ko sa hayo. Bakit ko ano, buhay ko. Gulaw ka pa rin. Pero pwede na ini. Oh, pwede. Para ano, Tira ko. yung sinalay, di may QR code na kamo. Tamo yung dahil. Gago ka. Pero maganda, pag pinagin buya kay ano kay hindi cash baga video. Ngayon, nagtatry sila na ba din ko? Saan kita o? Ang bunga ng plate. Ano? 20 o. Binalo ko daan. Laki mo ko pwede. Ito ako ka na sinalay. Hindi, otomatic may kulay na. Hindi lang pa ano. Kundi kami nag-i-i tapos nila. Baka... Masapawan ba yung gabi? Ano mo na, pwede. Iba ko ba dahil? So, talagang ano. Meron na sinalay din mo mo ini. Yung ano, pero mas pagditik ini kang ano. Inat pa tapos bata na vlog. Naman mo, ano na mag-ibang di ka? Ikaw naman di ka? Love Ay, pizza. tulong-tulong pa kayong mga putang na ninyo. Igwa ko ay pero lagi ba ang gamit mo garik kay sama nito rin yung baga. Ito number baga item. Dinay oh. Puta taos na ano ako pili ka magbugat ako ya sa kapag ng ano lang so kami nagluto ito ako dumaan. Tira ko so baka baga di ka ko lang. Pili ka ano na ako nata ako magalagi. Oh, Bari ka mo magada na ano ito? Ewan kay tapos, mga yung tinawag ko ano, pati pa rin kada sino ko mga kahit mo mga tigalaw. Balat ang loob na sa naka ito, 16 piso. Tapos sinarat ng hayo, hindi mo na uli. Kaya ito yung nakita mo, gikat ko. Para 16 na ito, sinaw ko pa sa password ko. Cash in niya ito kaya. Tapos pag kina-open ko ba, puta piso ang laog. 3 mga naging piso. Ay, nagkara ko. Meron, alog ko. Natashin sa nini. Tutsuan. Sabi ko din sa nalala. Tutsuan din na. Sabi ko, ulan lo. Balik mo sa kitin na. Galing mo ba, bilang jampong na plate. Gago ka ba? Ay, putang ina. Okay, itong puto. Pero, Oh, Ruth. Ay, nalaw ko may kayo. Ako hindi naging puta. Maiti mo ka doon sa ano. Ha? Maiti mo ka dyan sa... sorry, no. Ako pala na... Sangat. Pangit ito lang bisa lang. Mga kupiya mo. Mga lang mo. Mare. Huwag ilaw ganyan. Nakababukas ka. Pwede siya ka ng yung saan talaga. Kasi kapag nag-video, baka dito. Baka dito. Ano ka wala pa ba? Puto, tataw mag certificate. Tataw ka ng parent kami. Tapos madayo ka pang alin mo. Tapos lang, diba?
matraining ka pa naman sa papatraining o pagkabali. Ikisali kasi papatraining o pagkagawa. Mail. Ako ba sa pinakamakasod mail? Ako sa 5. Sa tao. Good ka na, may ako sa tumain. My love! Taro lang. Heart. Tumon ako. Yun ang gagawin ko. Bilang ko gusto ka yung plan. 7 January 3. Eh, pa, matibay na. Pero anong lugar ito? Mapaliman ko lugar na pero ito yung magagawin. Nakulit pa rin kung snow na itukla na dalisyo. Kung magdal mo na na niyo, parang sa buto, kung may lugar na itukla na demon, taratao na maray. Dapat Ito na pala pa, ko mga demon na bubuhat. Sabi lang kita may makiganoon. May ano, at katbinggan. Diba? Anong katbinggan? Tapos, ko ano man yun? Huwag na sabi ay. Kulay gold. Hindi ka mati mo to. Laki pa na dati Ay, na tingin ka. ang pinakamatibay yung to. Ay, kapag Baon! yung hilaw. Ganito, sige dito sa kama. Ano mo dyan, makalib sa ano mo itong mga tinuan? Transfer ko, kung sino niya. May kwento ba tayo, ay ano, katulad nila, comment na mga yun mo. Original na test ako sa bahay. May ano, may kubo. Pumunta ka. Sa bahay may ano. Pumunta ka. Ito. Tatay ko. Wala na sa mga sa bahay may adobo. Sa liip may gogo. Or kayo magkang, kahit nabi ka, ang ugot sa, ang gatong sa kayo. Nagpangilay na mga ito. Dakulit sa nila niya. Ang layo. Tangahan ka sa Ay, ang sarap. Para pagdiwa naman sa nano. Talagang pabo. dati usod Grace. Ako TV baga. Grace baga. Grace. Ito baru ka na. Hindi kayat dahil. Itong hayop. Yun. Ano? Grace ako na ito. Dito. Kung bago pa kami nag-okay, consider na ito. Dati pa kami. Patay pa puso na ko TV. Kuya, nagkikita ito. Nakakikig ka tayo. Puta ka, nakakikig ka na. Kuan gain ano? Duro sa yuk na. Nabayaran na. Makakita na akong ginunya. Kita dole nandro sa no. Update na sa ite, wala ka ni kawa. Kapulag sa out na. Sigde na mati alam sigde. Ay buwan sa ano, di ba? Kasi ito sa kada na dakman. Ayaw mo, Brian. Pasak ka ka. Uy! Hindi Hindi mo, uy! Hindi pa daw. Right. Yes, di ba? Puso pa yun, ikaw yun. Course, mati mo Wait, Lenny. yung masira. Yung sino sa punta mo. Ang kamabot to, hindi ko na ano. Oh. Hindi ko puta. Hindi ko ganito. Ano nang height? Hindi ko sa tao dahil. Wala Ayun, ka na na. nga. Kung ano ba na, sabihin ko talaga sa mga kakain. Ikaw. So, kadaw nga ba? So, sino ang sa height na to? Kago! Sabi niya pa ka namin, ako na naman. Oo. Una ko kaya na. Dahil nag-iiraw. Paano may adobo sa siip may bubo? Ay, ito na siya. Dakin magkawag halwa, mali kong halwa. Ang galing na nga, talbo. Wala mo sa tayo. Tulog. Isay! Puro-puro ngayon din yung sa ibang gawa kong kamot.
Aba ka? Yung sinutuwa kung kamo. Oo. Tigil ko kay Kuya. Dito. Doon pa nga, nagana na eh. Bobo. Kira? Gusto mo ng batis? Walang kita ko. Magandaan. Ulit magaan. Bobo. Ada ka mo sa alam. Manong, baka lang natin lang pagkat kay Bala. Wala na, madaling mo. Pangit ko kayo itong Bala kayo. Nag-trip pag lalim mo daw pa sa rigot ito. Nagmahal ka namin ni Bis na maray. Lalim mo dekong ka na ni Bis. Kung lalim mo gawin ito ulit dito, diba? Kapag lag, buga lang titiklo. Ayos ka. Uy! Nakatarang ka na ba kayo yung jampong yung spray? Tapos sprayan yung ay, naman! Nahulog pa ng tulog-tulog. Hindi oh. Ano, flavor ka? Yung po. Jampong. Parang, ano, Maling nga, alam niya na. nag-aarap mo ay kasi. Ah! Okay naman. Ilagay ba dyan, gamit ko na lang sa akin. Ah, nakul! Marigibingayot ka mo. Bulibitan niya kadakol pa. Bakit naman? Nakawag naman siya. Ayun kayo! Hindi mo na kamil. Mana! Mili uli. Ano? Hindi ko na Realte Tauros. Bakit na ako? Realte? Tauros. Saan mo? Ron 13. Leo. Ito. Ano kaya? 13. Ganun pa. Password. Bibi. Sensei. Saksakan. Oo. Water sa na. Water only daw. Water only lang. Nakilanggam ko na tao. Dalitin ko ang pananan. Hindi na gamit mo ano. Ano gamit siya? Ito ay, tapos na lang. Diyan pa nila pagkarawan. Ba? Baba ako ang kiklan warmat. Pilip na kawin sa kiklanahan. Ako nang dinilip ka daw tao. Ay, Bago ka? search din donate yung ano. Bago ka? Mapalit ako din So, dito. na, Bennett. Ayun ako. No. Ano ka na ako? Rayo, wala yung kakabot ka na, rayo. Kaya din mo. Pero pa rin yung mga ay sorry ko na ako. Yan, nakabuto na. Iya ba yun? Sa ko yun, yung mga Mulinita niya ako na buhay. Ang galing ko mag-justice mo. Sa buhay may adobo sa face may adobo. Ito ba yun? Natrukan mo, di ba siya ko? Salot. Wala pa, Lansard! Ang bibig! Wari! Wari, mas ito, mas ito. Ayun yun! Hindi ako.
Boy, natulog eh. Pwede na kami abot na ay. Bakit ito? Dahil pagtanong na nakatuloy ko. Dahil pag iaraw ka ng gamit na ito, araw kayo, abot na ito. Ay, gusto talaga. Magayon na leksyon. Nagbakoy ang kami. Oo, May ano ka baga pato? Kulay yun ito ba ito? ayun, kamabawi na, diba ko? Sige daw, basta daw. Makapi ko ng ito. Pato? Ay, naman. Iba manili. Mura yung mga ika. Mura. Ito, nagdugo na. Lain ito na. Yan pa yan. Ayaw ka na, boy. Mura, sumay pang red na pato. Ano lang ba? Bukas. Ikaw, dapat mo na yung pagkakas. Wala, talon! Ano kaya? Ayun, ito ko. Ayun pa. Ano yan? Ano yan? Wala, nagtap na. Tingnan ako. Hindi ko matala. Sunod-sunod. Ayun na abot. Ito, saka namin. Lapaw ng Mapiti naman sila ako. Eko mano. Lapaw ng gatil ka tinataabot na ayaw. Isurit yan na lakad talaga. Kasi ilaw ah. Mas tinataabot na ayaw. Ikaw, ikaw, Tulog na mo takal ko pa bago. Karon na ba karon na din ilaw na. Pag nakanangait na arayo na nga ito na. Bago ng marayo, te-expect. Agad niya ino kay Jimmy talong duwa pang bisis. Kahit napiti na ako. Kaya nga sa tawag na akin. Oh, yeah. Sarap pa. Pag ano ah. Ay, mga ano, magpalit ako sa para mabibili. Ano ba maganda dyan? Ha? Uy, puto mo.
May labing din, no? Palihan pa nga yun. Hindi, manan, pag may nagtanggol. Masarap na lang eh. Di ba ka mo eh. Nagsuryo ko ba? Namunggol, baga nga yung asya rin eh. Natanto yun, ang makapaya, makapaya. Hello? Nandiyo. Magaling. Oh, Jane. Oh, okay. Yung mga niya sa kita. 1, 2, 3, 4, 5. X. Sorry. Bago ba sa tuwing kami magsasama? Ano lagi? Bilang talaga. Ata! Natin na lang Hindi na ano, Lord. Ay, ball. Yan. Lang, hindi na ako kaya. Meron na dito. Texan! Ano na to? Open man. Ika, no? Judo. Mail! Ako lang binangayan ako sa... Talapit ko yan eh. Ouch! Ito, walang plano mga iba. Pati mo Ano wala ba doon? Pero buti ang bugading. Ayaw nga puti nga yun. Sige na ako sa'yo. Enrique Hell. Ay! Para. Inano ko na iyan. Hindi mo. Lagay mo ko. Balik na, live ka, pinagay mo ka. Change pat na ni Puldor. Oh. Tapos tayo pinagay. Okay. Pag pinalit niya ang ano, sa lupate. So, Gabriel na naman. Sumay. Hindi sila mga pa. Bakit ka mo? Bako mo, pinagaling itong Roblox. Ano mo? Ano sabi itong Roblox? Iyo, ang talawin ko. Bako mo, pinagalan. Punta ko. Si Jinagpagal. Tumayari, sinakan tindo. Binaryo. Kaya binari talaga ito. Binakan niyang 150. Buwa ka lang, basic na ito. Binaryo na yung 150. Sinapo mo. Kasi, alam ko ang asap na ano nga ba yung asap boy? Ang meaning? Ang asap? Buwa, ayan ba? Anong gusto namin? Ano? Aso na lang? Hindi ka na, Paul. Mga dragon ko. Sumahit man na sana ko na inyo. May man na daw. Ang patawag ng ay kapain. May lugar dito ng isa. Ang galing mo, Gay. Daw, ano to, dahil. Ang galing mo, Gay. Patalong kaya nga. Hindi, marami doon. Tangaga ko na drop. Hindi, marami. Wow, diba business? Ang galing duman. Ang galing mo, Gay. Ako matali ka nga, ka. Wala ko masaya mga ikong. Pag namin ko yung mga yung. Wala na. Bubo ang nga, titrit to. Buta ka nga, kamaray nga nga ito. Ang dyan, kung siya may bagali din dyan, kung dyan ano, it's like, good like na, pwede din dyan, ito siya na. Wow, bro! Naka, pang ano, Ikaw ni Kapoy.
Kakala to. Wow, Inawiyas ako. Gilbert na ako talaga po mga clown TV. Inawas ako. Kasi ko rin yung Oo. Meron din na mga Gilbert na mga yung mabigat pa ang buhok na yung may bulo-bulo pa. Ano na, kumakangalo na daw. Pagmatik mo nga. Wow. Kagalo. Ano ba yan, dog? Muli! Ano ba yan, dog? Muli siyan. Shaggy. Pero Yung shaggy na nga, sa gilid. Hindi nga nag-take. Hindi ka magaling, May. Wala na. Alam matron ka na yung sa ating bitaw na. Pray. Sa isip, ganun nila nag-take ka na. Siguro, Roy. Buto po. may kabala. So, pwede ko ano, Rose? Basta yun, Roy. Oh, good. Tutron, gulong. Para nanay. Armor. Para nanay. Kabuman ka to. Oh, si John Ray. Bail, nawala. Tamili nga ito. Matahanap, Tamili nga ito. Ano ko, gapo. Tamili nga tatuan eh. Berikan sa nangay. Pinawala na ng boy nila. Siguro, makulat kung yung nato yung kaya. Tama ko lang yun ay. Tama ko lang yun ay. Wala dyan eh. Siguro, ito, dinamdam ka nga eh. Putan dinamdam na yun. Nagpagunting na wala sa bukot na gunting. Gago ka? Pinawara, pinari Yun na, yun na. Mga nari ka na nga eh. Nasa Para sa mga iba. TV na yun eh, mga drug lord. Wow. Para kutsing. Oo. Maalala ang ka nga eh. Pero dati para ba siya nakibahal ko yung drug lord. May talaga may trigger na. May ikatan. Tres. Hello. Bakit rin yun? Kasi naalis ko siya na natututog. Yung daw talaga. Masama na talaga. Sa nagpago. Kaya ko ito ko ani. Ano ba ito? Sige, dali. Ano mo manid na mo? Hindi mo sabot na tatungan. Saan daw? Balik. Sorry na to. Kasi checker ko na to. Pangit yun, uyakan mo. Para rin nabat ko ini. Wala pa. Ayaw mo na kayo sa pinado. Mapatotong na kayo eggs pa dyan. Tanga, dapat mo kami itong usap ko. Hindi ako tanong pa. Parang dito ako dito. Hindi yung alam eh. Yan, nag-credit. Ay, Hindi ka magpiyo. Hindi magpiyo. Utang ayos na. Dapat yung sarap ka mo. Magbinas ka. Sinabi ka. Kasi patahan nga, nilig di ako. Ibig sabihin, kung mag-ano ka, baga mag-eskwela, mas makulong. Ang natigiman. Kasi ano nga, sila nung baga, ay sila nilo kasi matatong bagay ito. Kari yung kakasipupit, matatong bagay ito. Mga kari. Kasi hindi mo ba kung hindi po ba? Kung hindi mo na nga dyan po, baka talit sila. Formaw pa nila yung nakuha. Sa sunod na matagtado, doon na to. Talaga ba na ako nga eh. Hindi ano, kung gusto na ito, bagang malikap. Hindi mo bagang hindi talaga. Bagang nagaragat. May masyot ito. Pag nagmulig di, ay doon magkablig di. Dito ito sa kablig di. Doon parang tanadya ka. Kaya dyan ka nga di. Hindi basta. Madali kahit ito sa nagkakalig di Daw ako. pa lang. Nagkakalig di ako. Ay, kami, coach na hali mo sila. Yung mga tunanga, di mo sa ano. Pwede namin ito kayo, boy. Kapag kita to, ano mo dito, abay mo sila mo dito. Dinamdam good ka nga ipakabrit sa'yo, okay. Pura nilang na ay. Pinawira Ako lang po, may nababayan na to. Ibo lang kayo, pansagita. Pinano nga, ibo. Yang si Pula. Yang si Sinde. Namurang na. Utang pula mo rin. Si Kuya Ted Pili lagi, ano. Yang Tapos, si... naman niyo, ako na nga sa buwan. Kakulong niya yung babae, yang si Pula. Yang si Sinde. Kada ko lang, pandok mo nga.
Ako daw sikatan sa kanan ko niya makalos ka. Ano ka nga, binalawang nga siya sa Jerry ng galing paklungon ba ganda na. Ano ka nga, nagpagutin nga life, na hindi pa naman nabuti na gusto yung Molet. Molet. tapos nagpatatak pa, nagdaan nga. Gari ko ba gaya ng hilibig? Parang wala ka tayo ka. Kasi nagkagino din yan. Ewan mo. Tama tayo, saan ka tayo? Wala ko rin gamagabi. Ilang mga, ilang bili. May ilang ko ba? May ginagawa ka. May tungkol, sorry. Nag-aaral siya ba? Nag-aaral siya ba? Guri na bag yung so, sa wala naman lang. Nag-aaral siya, nag-aaral sa kangay. Hindi tama na eh. Guri na bag yung Ay, Dapat kami tika na nagpapa kayo ba ka? Wala tayo. Wala siguro tayo. nag-ano na yun. Kada pula ko. Tayo pa na, tayo. Taon siya ba? Taon? Hindi ka rin bulan sa'yo. Kadiri ko, nagbulo kayo ate tayo. Kumilaw ko kayo ka no. Kumilaw ko pa. Kumilaw ko ka no. Nagbulan ka lang. Siya mo yun yun. Kapag ka daw, mag-bike mo lang. Digis na ako. Utang na kayo, pero tingnan mo. Digis na ako. Gamit to, gamit to, gamit. Ano? Nakaulag yan. Kanal ka ng bukol. Kumulaw ako nga. Yan ay ako yan. Nagdala pa, kahit di ko na punan. Ini ano? Nagkaroon pa na ito ng buhay. Parang nagka-presig. Yaw ka mo gano'n. Di ba? Sana all. Kalau kayo na kung patunay niyo. Kaya ako na yung dahil muna dapat mag-ano, may galing mag-focus sa mbaw. Ako yung pagdating ang baga nga, maputi yung payo, with you. Ang ulit sa payo, maputi yun. Yun lang tatlo mo. Subag, di ba ba? Hindi ko ano pa may... Kaya na pa, ano na ako siya. Babakay ako. Wag, landam talaga ka nga, bali na nga sa taba, umili. Dukul, basti na nga. Pamati kung ayos. Tulong pagkasama sa tabako to, mas masigat na digdig. Yan, ama kayo pagkayo, baga kami naglugaw. Tingin niyo na yun ko sa blood ko. Baga, Nagsigat sa lukunan. Arin man ang ano, arin na ang pidahan. Nagkatay ba nyo? Oo, tagal ba sila? Sa buo. Iyon man talaga. Ama kayo ba? Wala na sa buhay na. Hindi na nagsura ang life mo nyo sa kaito. Ako yung... Nalalugod ka nila. Basta, awa simple lang. Kung siya mag-araling pupunta ni Jim sa Bolo. Araling pupunta na yung Jim doon. Marami minuto na Jim. Mga naman si Jim. Mga kami sa may ano. Sabi, inat pa sana nagkakarag. Mga kami nagpahinga. Sabi Jim, wow, ko. Nagali mo gasatag. Nagdumon sa may ano kinakagan. Pag gina mga nagkaroon ako sa mga taong gabi. Pero ito ko nga, tingin siya. Naglalang ko yun. Meron din ito sa tiglog na pag-amortig ka kapag magaday ka pali. Muna, dito po ko dinagbo. Sa exam siya Kaya nila. nagkamit yun sa may tulay. Boyong. Kumakayo na parang may panama. Basta ka sa akin. Mali. Parot. Di ba na nga mahal sa babae? Ayaw na nang maalala yung ginawa. Iso. yung ginawa no. Sira pa ka mong babaeng mag-arbat at ako. Hindi ako marka. Kita ka nga rin nagkardakaan. Hindi nabayaan ka. Wala kayo mo. Dahil ako di pagpagana. Aba kayo mga diskarte na nagiging ngayon. Ano ko daw, diskarta niya daw pag-iaraw. Ang makalabos talaga. Ako nga talaga. Mahal mo talaga ako. Ako kaya dapat ako. Ibahan mo pa. Kung may kakay Aba kayo mo. Nagdidumang ka pa siya na sila na ibig makalabi mo. Pagpawid. Tapos sa rugo mas nakapagpwede. Kasawa tulos kito mong babae. Aba kayo mo yun. Naman ko kaya, Lagi mawawala doon lang mo ako gamit sa pa. yun. Ito nga yun. Wala talaga, ito dapat kung Manila kung ngayon. Ako lang sa iyo. Nagsulog sa lubog. Aba mo. Nagsulog sa lubog. Makay mo nga, mapamanila na ta. Binayan, so, pero alam ko, nagiging ka. Bili na lagi, Bi. Tubibuli ka nga pa siya, hindi nga, kaya mo, nagawa mo.
Hala, ano? Eh, Ay, nagbuhay kami kang kinaga, nakatapos na hindi. wala eh. Nag-trip. Pirangan daw mo ano ito. Pirangan daw mo sa taban mo yan. Pira? Ay, bulan na ayos ka. Ano trabaho mo? Ano mo nila dahil swimming pool ba? Sa ano nga, para ano ba? Para din yun. Hindi ba ba, mo? Ano ba? Basta may trabaho. Uy! Nag-away ko man ha? Kami trabaho na nga. Siyempre sa buhay, ito ano Arte yung mga... Ganyan talaga. Buhay. Kaya ito na alam ko, yan mga tama din ito. Parang nakaya ito ay hindi na yun. Kaya nga ito, maibig ka na kang hindi kang ano yun ha. So nabasa pa sa nato. Sikat ni Jun ha, araw ko lang luluwa. So, di lang ako nag-aaral. Ako daw ko lang pagpalit ika. May daw na ako pagpalit. Ano tayo mo? Ika ha? Hindi ka naman. Ilipat Ay, na tayo mo. kinakagat ko. Huwag mo maningay ko ka. Ako yung pops ba? Dawa ulit tayo mga ayos ka. Baka lang kung maglayad sa bot na. Mga kayo mga ayos. Nagkilaro kapag hindi na siya. Mabalik naman nila ako nila mga ayos. Dapat ko rin babayaan. Hindi na nga rin dito nga ayos. Si Ramsa na, galawan ka mabagi. Ama kayo magtigduman niya bagang lakaw, bagang may nito. Aga bagang alas sa kanya, bagang alas 12. Madaman bagang niya. Kasi alalot. Mabalik naman siya bagang ano. Pagkaulit po, ang kulit kayo ko nga. Baka mo na ako lugar. Kaya nga eh, ano ko wala ako lugar nga. Hindi ako na ako lugar. Ayos ka nga, biga po. Ang ina mo, boy! Bakay ko yung bakay. Hoy! Hoy! Bakay ka ng photo din. Ben, magpiyo. Ben, kahit mas malaki ako, alam ko. Siguro, tingin dito na. Ito, kumakababay. Kung gusto ka yun. Ano mas gawa ka daw? Ganun mo na daw. Ganun susunod. Bibigyan sa tuya. Magkabalibong. Bibigyan sa tuya. Balibong. Pera-pera nila ito ko ay. Tapos pagbalik ka yung dito, putang katawa na nga dito. Tanga dito, chino ngayon nga na daw. Lamborghini baga. Lamborghini. Tas naka- Pero baga, ako din pala sa kanila, baga wanted na. Kaya mo pala na ayos. Hindi kaya baga nibalik na ngayon dito, wanted na baga. Ay, nasa ako ng ayos. Nagtitira sa likod ng lugar pa, no? Ulang ko sa pangahay. Hindi ka ngayon. Tapos ang buhay mo, pira naman talaga. Sino yung ginamit talaga? Para tira ka na sa mo. Pero. Gaganos tira ulit din. Oo, ano po rin kung mag-draw din ng bukaw? Awa. Iba talaga pag professional. Oh, professional. Iba talaga pag nababaya, Ilan mo nga yung kapag binayaan ka nga yung ilan mga Maski nasa Manila ka na, tapos nakakaraman mo to. wala nang yung makalaki. Wala, wala ka nalang bunting nga yung... Eh, pamanamay mo pa. Hindi pwede magta. Mabaling mo na akong ano. May ano, dali ako magbalik. Mabaling mo na ako na ito ano, mapadarang na ako dito. Mas mabalang mga. Hindi kita ko Mabakan. Mabakan na ni, sibutog ni Lamborghini na. Balikan niya itong inanang baga siya. Break ka na. Padalian. Deman, alam mo, pag-ison mo, pag-yaw na magaligigit ngayon, tapos nagkaligigit mo na ano na magaligigit ka talaga puro. Madami dito doon, basta. Ito na pala yung kinaktan mo noon. Maglaway ka ngayon. Sabay sa ipwak pagkatok ng night. Wow, meron ka talaga mga mga gago, wala. Kamu ayaw. Ayaw ka na. Oo, kasi mo ito kasi karaman ko. May damage ito ha. Kasi pala. Kasi So, ano pala. pipigil mo? Sukan lang eh. Wow. Huwag ka madya. Titira sa likod mo kayo. Hey, dogs, mag-ano ka, may ano mo dyan ng ano, cellphone.
Libre ka ulit dumating bro. O, tapos sabi na ni Kuya Boy, pag maray-maray ng trabaho mo, regalo ka sa ito. Sarang ang malas na natin. Yeah, okay, May baga 8 mil. Magpakal ka ibang kasi 6 mil na cellphone. Dahil, Dito ako mo. Para iPhone 14 ka na bubukalon. iPhone So, pinakabaratong ano cellphone. okay, yeah. Naman ito. Ipat ka daw Ipa. Sa Ito, Purandino. target na height. Target sa akong height. May tinag-team na din. Diyon, pala ka diyon. Boto muna ako. Kago to, Ano ko din? sige, hindi ka magagana. Ayaw ka. Kajod. Kahit kaya likod mo nga yun. Yo, duman sa likod doon, tignan ka lang, inahabawa to, 11 mo ka o. Ibilibit, tigil po ako tanga. Pag sa likod ka, tumago ko din kinadaan. Tigil na height. Nagiling ako ngayon. Pagpupulak na. Nakila po ako kay Saraw. Nagala mo din. Balo mo daw yan, magsaksa kaya. Yung tigil po ako sa na ano. Oh, parawas. Ulol. Hello. Nagbukas mo, ayaw po. Kasi ito nun. May poison. Wala naman. Kami sa likod. Ano yung i5? Kung baboy kang alaba, isang kapi. Sakal mo na yun. RJ, RJ. Ha? Wala, lemon. Sabi sila, yun na ito, Paul. Paul. Sila, Paul ba? Sila, Paul. Makaat ka ba? Wala kami ka naman tubog. Mas, Jay. Iuri yan ka, Jay. Ay, so siguro yan ay Tigil pa ako. Putang kutong pambalin na. Dahil naman ang pili pang araw ka niya. View, sa view, makasag mo na. Uy, shotgun ha? Shotgun. 1v1 niya. Ang diwa na yung ay, pambala kang pirang hay. Ang ina mo nga yun Pambala. pa. 20 ano? Buka naman ako. Puska? Sigagot ako ng hard ko na nga. Hindi na nakamit pinahal. Ba't isang madamdaman kang ulit ang yung gang? Hello, din na nakakalit yun. Wala, may gang. Ew. Gawin ka. Kung saan pa ka araw-araw ka yan, tapos araw kami yan. Nakapala. Nakatakot na. Yung pinulog ako doon. Isang araw ka, ano? Nandagan ko naman. Mayra ka, para 1,000 na pa rin. Kaya ko yun, tanda ka na magpadila. Ako naman. Ew, tira yung tala ng EQ. Maganda ko yun. Makalit ako ganun to, kipag mo. Nilato na ang mga. Araw mga sabi ko, kaya ng pira. Sino mo yun? Kaya ng pira. Kaya lang, kami nag-ako. Kaya Sino mo yun? Ako'y naayip ka. Kaya nag-naayip ka. Wala kong naayip ka, mga pinakabalan. Hindi pa malakad siya. Hindi, nakakatit na kayo. Nakakalit na, boy. Paul, sige na, Paul. Sige na, Paul. Kung nakakalit na, Paul. Nakakatit na nga niyo. Kapag yung bibigay, nakakatit na. Dahil para, alam mo sila, Paul. Nakakatit na siya. Fire pack! Paano nga yung ganyan mo kaya yan? Sa fire pack! Matakawa kayo, no? Duman man dito ko di iba ma. Kabaya box daw. Pagkapagkasal ko yun, ako gusto pa yan. Grabe na, mabarag yun ang hayop ka. Day na, nag-viral ka nga ni. Matuklap pili. Pero tadahin nito! Ay, yan mo. Ginabot. Oh, yeah! Sa mission mo. Hindi mo si ano? Okay na yun. Yun na nga. Uy, si Gilid Mail. Okay na naglagaw ang bulong na bukal sa Philippines. Bulong na bukal na ayos ko. Pero bakit ito, kwento? Halo mo rin siya. May napil mo kung may kulay ko. Oh. Ito. At Oh least, my God. Nag-viral niya lagargar ko. Oo, kinalit yung ako. Oo. Hindi magkasama pa magatot sa'yo. Ano, hindi nga yun. Dahil ang pupus na hindi ka Kaya kasi kapal. YouTube channel.
Mas Pero ay gusto ano, subscriber ko to. Para duwa pa sa nato sa ano, try ni Casey. Ayun na ta. Ayun na daw. ano nanonood lang? Panguran ko nga, panguran. Pag-blast ko. Pag hinak mo, hindi ko man ako. Ay, set nakataka. Ikaw, lagi ko na sa laro. Alam ko, di ba? Ako lagi ko. Stage pa din ito. Marami na pangalan mo. Okay, not? Sa Jacob. Yung Bible sa Oh, Ganun ka mukha. Jen. Yung parang pa kita dyan sa may tulay. Ano? Ay, ko ka. Sige na, basta ka mag-ilot. Ikan sumbi ako ang ano. Yan ako. Ako nga mag-ibig ng Ayun na. Patuloy sa ito. Nagdumali ako sa mga pagkasuayo. Ang kanuto mo mo ni ko na yun. Natuto mo mo. Sinalara. 09 Video. 1, 2, May kay ba? 3, 4, Kaya ba ito ano? Ay ba, siyempre, may kay ba lalaki yung mga bin, tamakalog ng kanila. 5, 6. Nalipra ko na panin ito. Naglugo kami. 3, 1, 0, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayo! Nawalan ng saysay. Yang pagmamahal. Wala Alam, takanan, taka. Di nga, ito magpagyo. Mauron! Alam ko, Bukod sa nauran, bagyo. Song Kung by sa bagyo. Robert. Bad mag-typhoon paligpit sa tuya. Rolly, babalik si Rolly. Ayun na naman na. Uy, mahal na, ipatiti. Bad mag-tsunami, di nga kabataran mo sa salo. Ano doon sa duyakan? At naman mo ito. Oh yeah. Ano yung mo? Aray, ne. Low, Gab-gab talaga. Gab-gaba na ang utak mo. Naghanap na ba ng... Okay lang. Oo. Alay lang yan. Pagkala ko mo. Ha? Ano ba? Sa bagay mo ngayon nandito. Kaya Ang kayong kayo ayop. The right ako. Tuko. Iisip ko Ah, mga Tuko. Iisip ko Karot ako. Ay, tagarot ako. Siyempre, nagagilay ito. Pero kung sa babae dito, ano magdalilan ito kay butog na ay. Kugari sa babae. Lato, kontak mo. Kung ang ganito ko, ikagari ka pogi. Para. Tanga, sabi ko ba, kung ako garap to ko, ikagarubot ko. Ayos ka rin baksan. Ang wala nila, ano ang buto ako, ang buto maglalagda ako ng dakula, ang buto ko. Pangalan ng timing. Walang mga una ng banda. What, may patamaan. Tinaman, subaba. Tinaman, subaba. Lemon? Ito tinaman. Alam ko nga, limit ko mga ito. May Ano nagsabi? Bravo na kayo. Aw, kanya. Unalit itong mga pinang tapo ko. Kay pagtapo ko pala. Yung ditingay kasa karamang mo nga ni. Sabi ko din ako. Kaya manang to rin kami tapos dito din dito. Ayun, kasi mo lang isa ko yung baga, ibang ko dati sa ano, nagtaon ma, si mo ba? Siguro yun eh, so, Baby, like kami stay. tapda siya. Ano ko, ito ang pangyara. Pero kung nga, kapit magagili si Dua pa. Bighating nararamdam. Kaya siguro yun kaya pag naka-plan ito pag iwan Eh, yung mga ganito kami tapos niya. Ayun na ba? Ba't pa sabi kita, di sa secret, di sa mga secret, gano'n ko siya nakabigit. Yun ang Pangyara. Daw maglandi ang patinda. Sampang mo. Daw maglandi ang patinda daw ang pangyara. Hindi mo na problema. Dapat sa sampang niya. Kaya magkiproblema. Basta Hindi ka mo inibig mo. Kabu. Luguyan. Gawin ka na ito sa labaro. Ganun mo, sinawali mo na na. Alat ano ka? Luguyan. Ray, nagdakalaw sila kung di pa to. Ray, binudo ko. Lumad mo sa gilo ko ng mura. Kaptan. Kata mo ni. Ay, natas kaya ito. Tingnan po ka nga, tingnan po. Biningil pa ka nga, ipatuan. Bata ko na nga pagyaw ka ba ka.
Latobong ko sa ay isa, kung tayo sa nakatara. Nakalito. Ini yung kuha niya hayop dito. Sabi nang ikakan sa kuya, bawal na rin ng bulog. Sikabong ko tulot. Sabi ko, ano, luwasan ang urag-urag mo ayos to. Bisit nakakataraw, sabi natin, tama na ako, di ba? Yan o, ito. Kaya sila dira yung baga kami. Salvation nagpailang pa, salvation fail, may pailang. Matangay. Sabi Ang yan. nagsilbi ni Sabi yan, baga ba? Sabi yan, baga. Sabi yan, baga. Nagkagay sa mga. Sabi yan, nga. Sige, sige, pwede na nakakaulo dito. Sige na magpatay, sige na ito. Uy, talagang inibla ako suwa. Yung utang na, kaliw ko sa baga. Hindi ako sinaway baga niya. Ano, so dito, harap mo sila dito. Ano, baba? Ang dito. Ako kung nandun ka, ano, yan ko kasi, ano tayo mo, wala ko gawin yan, kaya wala yan, kalog ako. Puta ko sinayo, ano, ako ka, tukso, ano, ano, Ine? puta nga, ano, ko ba, ano, puta mo, pulaw, no? Ine? Sabi ko, para taro nga sa kuya, mga kapakam sa katapat mo. So, tira pa ka po mga ayos ka mo. So, stick masarap pa ka si Timber pa ka si Babalo. So, tira pa ka mo Babalo ka mo. So, alam ka, huwag siya nga siya. Timi mo ka itong baba. Pinakalang ko nga Si nito. Pade, si Patuan, si Babalo, si Bulingaw. Maging apat to, ikatulog, sabi ko daw, lima pa ka mo partida ako, pa ka mo. Dali na, dali. Kung maano na ba, doon na gusto mo nga, mapatulog ng mga ka. Pinakalang ko ito si Baba na nag-ibe. Hindi mo, ano, Sunday kaya nga eh. Eh, ano sila si Windows. Nagpapahit si Dixie. Nakasi ko sa ayo. Kaya mo ito si Limbe. Timber kaya ko ito si Timber. Pinakalang ko nga ito nag-ibe. Alibo. ano ba ito? Bako nga, tinira ko ito yung sa wayan. Dili ka nga sa pag-ibig. Si Patrick, ito ganyan kayo. Di ko na kaya ko yan. Puta, di kaya mo yan. Joy. Timber, di ko na kaya mo yan. Mariang ko lamang ito kita mo. Ang tanong, pagsuwa ko ng kamot ka nga ipagtitikan, baga. Dahil para estimate, lihon mo. Hindi, mahalino. Nguya ako sinta mag-inot sa kuya, nguya ako makakulugan ako. Sabi sabi yung takot ka. Ay, mahal ko. Kung ano baga, abo magkiring ko. Kung nguya ko. Sige daw, pag kayo Dorji. Pag kayo Dorji. Inutan daw. Tangan. Inutan mo, Darkyo. Para di. Kumalo sa ngayon. Pero bago tawag yan, nung magsa... Aray ka na. Kaya nga, di para matarang na di putang ito. Magulit pa kayo. Siya. Olo to dyan kayo sa Pilaba. Nakagi. Basta pag ako na, basta ganun din ang karakter ko, luang pa yung itunggo. Mula ko lang, kasi magandaan. Hindi, kahit na rin sa buhay ko. Dahil ko na po ang kaya, kung parang ito na kaya. Kung parang kayo, ang rayo, siya bilis. Kung bang bilis, nag-type 7 ang rayo ko na. Pag natabas man, maranggong ka. Di ba kada ano, sa kampo, sa ligas kayo, kaya ko parang Parang muna. O, yan nga daw ba, kung makista na ano, na homepage. Tuwag video. Ano, duloy pa yung Christmas page ini. Yaw dumansuhan nyo, madukton mo. Wala mo pakasulat niya. Wala yung puti. Hindi mo duman, baka kinuha. Ano meron niya doon? Wala eh. Pado. Basta kamay. Basta kamay. Ito nag-iisip na. Ay, ba nang mabagsak? Kaya siguro kayo. Duman ito mga ka-sport ng Marayo. May bilang ba pwede? Ako na ba ako sa date? Magdukol na pala dyan.
Puno ng ano, ang pang Di ba target na kayo Kung na? kautok tanghali ko lang nung mura ang puno ng ano, no? Yan, nagay naman ako. Ulo ng ayo. Ano ka bate mo diyan, di ba? Ulo, no? Meron kayo. Diba? Inakaon naman. Yun ako ngayon sa kape. Nakapit, diba? Uy, no? Ay, puti. Teka lang. Parang pampalanda. Diba? Huwag mo na naman. Dapat niya. Very clean pa rin naman. Third click ko. Effort. Wala man. First click lang gabong. Down na. Pagka ako na. Okay. Wala pa daw ako yung mga tips mo. Sabi ko po, ano yung boy? Ano yung gusto ko lang boy? Wala lang ang bathroom sa ko. Namba naman niya, maski sa laban. Oscar na video. Rani. Ano yun na? Hindi ko alam ko yung Oo, kawas na. Off na, support. Open nga. Pinakita ko. Kasi ko. Open. Utang pamas ko na. Ano mo niya pitsa? February. Puto tama ang pitsa mo. Anong oras na? 26. Anong oras na? 27 to. Paro. Wala na akong gusto. Like, nagagadan daw. Tawag kayo. Nagudok ang dos. Pag nagudok ang dos, hindi na yung kadilitis ka na. Galing mo. Sunay. Wala ko kanto. Igudok na ang dos pa. Susudo. Alay po ng tinosay mga udok na. Boy, ano mga ito, boy? Ako! Dahil na. Mga ganito to. Mga ano mo to. Puro kaman. Pangarap mo man sana, boy. Di mo man kaya matutupad. Ano man, at least, di ko man tigpangarap. At least libre ba ka mangarap ko? Anong bali na yung ban mo? Ako na. Iyon ka na ano kung tiro. Ano alam mo nito? Isang tangao. Ano gumbati ka? Ay, ito. Lagi ang gusto mo ano mga maganda. Ay, na mata ka. Puta si Yorker Jake. Pag ako hindi tinunggunin yan, tingayos. Eh, tama na ako. Uy! Ay, kasi ako dito yung katawa. Hindi niya palit. Hindi na magpalaya. Patikaba ko naman eh. Ikaw mo. Hindi. Pero kalo ka siya na yan daw. Ito, Wala na. Ano ka sa'yo? Mga polo, gusto. Tingnan mo siya naman yun. Ito. Ito yung magayan, di ba yung sikip? Tayo ka na ipapakanan ka. Tanda ko lang ng sikip ka. Ito yung dalibigan. Nagkagamit siya sa studio. Bakit mo yun? Ay, naku, wabag mo kinuha naman. Ganyan Lord, marami pa din na iba. Kaya nga Ingat na magin dito. Ang buko dyan mura, kupungon niya ng buko. Garakal. Baka na, dati ang buhok, kung makaulit pa rin yan, sobra na. Ano, sa luto. Yan ang kalawa na, JP. Uy, si Corneldo. Duwan. Ano, Oh, ano pa ka nag-vlog? Talaga. Patupasok ayos ba? Mata! Mata!
Ay, kalbo pala. Ano ba to? Tayo ka din. Tayo ka din po. Yung sapatos ko mo. Ay, kasi ano, ay gini po na siya. Gusto ko lang si Jun, ha? Sige, no? Ano ito? Gini po niya yun. Ano ito? Alin? Wait mo lang, gawa no? Nike, ginamit niya. Kapag Ano? nangyari sa mga magayon. Ang dami ko. Puta na, isigilin mo yun. Ayos na yun eh. Tigtaon na lang Pinoy. Yo, tigtaon na lang Pinoy. Ay, putang ina ka na ulit na hayop. Timing. Putang mga hayop na yun. I'm strong. Diyado. Ako po nga ni mapalagay putog. Ano mo lang papa? Kaya sa iyo. Gmail mo, ito mo Gmail. Ay, hindi gay. Oo. Nasa ka may number? Nasa may number? 18, bagay mo nakalag mo. Sa Discord mo? Di ba niyan sa Discord mo? Masama ka dito. Bakuman, yan talaga mga. Baka may gabi din mo. Yan, nandiyan rin po lang yung atay. Ito number? 18. 18. Diyan ka talaga siya. Wala na ako. Hindi na nga ba buka ka ng shit natin. Buka ka ng shit ngayon. Putang profile ka na jampol. Sana all. Dali lang mo pwede ako. Talagang cute yung talaga. Kuya! Talagang cute ka talaga. Pati sa camera, yun. Masama ka yan eh. Yung malanggan ko kayo, malanggan ko kayo. Open man tabi. Diba? Ito yung lang ko, kasi niya ako nag-glowing. Ayun yun, sa iba na. Video. Hindi ba, ano, hindi mo siya kasi tugs na, ano mo, nag-glow, tapos tapos may tato na kami, may tato na kami, parang di ba ko mo? Diba, may tato na nga, hindi mo siya na nga, pinawala ka sa buhay ka nga. Ay, ko na. Ano na ako nakabalo? Mas mahirap pakinig si Lori. Para mas utak pakinig si Lori. Ikaw na to. Huwag ka nang magsalita. Kasi nasasak pa. Mga Manila. Hanap ka lahat kapag sa mga mukha. Ano yung ginagawa ng gado? Ikaw lumay na Yung kamay, yung sakro. Krishna, ayop ka. Ayop na ayop. Hindi mo okay, supitin mo rin. Kung ako alalay. Look side sa crew. Mas na yan eh. Umalik ka na mo kayo. Uy na. Ano, inano ka kayo? Iba pa na. Ano kinomin kayo? Oh, yun na. Nakakasadi. Ikaw may tiday. What? Together. Wait. Last tayo. Pinalos pa ako.
Wala, G. Wala ako sa labas. Dali ko wala di ako. Eh, mas makalang ka dyan, eh, kuya, di pilay. Punta, G. Pinasang isa lang ni Chloe. Doon sa Shubla, doon dapat sa piling niyo. Ay, ba, dito ba ito? Malawala ka na ito. Parang wala ka na mo sa nangayat, makalako-lako. Sabi ka na mo. Nakakain mo na. Ano to? Ano ka to? Ato, parang wala ka na mo sa makalako na lahat. Palitan ko na ang kanto kasi word na. Di mo na. Titikba kang kahit nene. Wala dyan tugotog. Para sa gaura ka naman bibingay. Malaw ka na sa lawan. Dragon mo eh. Bukang nakaligay. Alok sa kwayo. Wala ka na dyan tugotog. Hindi mo ito bisado. Pinabakan mo? Pero, pinagamit niya mo bagakan ko. Jay, pinagamit niya bagakan ko niyo. Balik ka na. Ha? Pinagamit niya para Alam ko ang ano niya. Realme. Ay, gusto Sa ko ulit ulit pa pa. ako. Kasi siya nakabloy. Ayos ka ba? Kasi mga pipiramid mo sa na. Eh, ito yan. Hindi mo na ako nagulit kay ibang cellphone niya. Pinagamit niya talaga niya ako. Ulam kayo. Oo, gusto ako. Bakit mo sa nung mga di ba? Willy pa yun. Gulo ang pangalan. Gulo ang pangalan. Gulo lang ang pangalan. Dapat na kaya ito. Masari ko. Sabi ko mga dependising. Ito kasi dyan eh. Sige ito. Usap na ko lupo. Basta, ang pusa nga ay para po din ang bawa ko ng pangarang tanga. Ang ina. Hey, sarap pa ano sa tawag say na tawag. Saligas ko tawag. Tanga ba mo sa saligas ko? Ano yung tawag? Dahil madalas mo sa saligas ko yan eh. Bagi. Siguro kung ito ko mo naman yung pilig tinalo mo si ano nga yung nagawa niya. Ano? Kami hindi ka anak ni Jimmy. Yun na. Ay, badae. Yung gulit talaga ang hype. Tara, nagugod ka sa Kuya Jay. Alias Gonzala, di na mo. Kaya gari yung sa ulok-ulok na matatawag. Reactor method. Namahakalap. Dikit po ang mga wala. Balik mo. Pag hindi sila. Okay na, Jay. Jay, baway na. Pag hindi ba sinagot? Ako naman sa truman. Okay na. Nainti ka na? Nainti ka na? Nainti ka na? No gates. Pag hindi pinay, pag hindi. Ay, pag Ako, marito ko lang ba? Yung doon sa Fairfax, nakaka-Facebook ko dyan. Ayun, naka-Facebook nga, hindi nakapag-chat. Sa Fairfax. Uy, dyan doon May ako. bakit ko, gano'n ka yung mga pambroken na song. Okay na na. Yung gabaw na mga bro, yung mga pang pangalan. Mga pang sarat na Isa ba ganun, hindi mo mga... Ay, baby, ako Pero- mag-Facebook. Ha? Tingnan mo sa jacket ko. Mali ka na. Alam sila ko talaga. Tingnan mo sa jacket ko. Saka si Jess, hindi ko na pagkakas mo. Para pwede pa mo gano'n. Ano ko libro? Ay, di pa kayo. Jacket ko? Jacket ko, gamitin mo? Hindi, may ganito mo. Yan ako yung jacket ko. Ano gamitin mo kanila? Ito ko mo lang. Crocs? Balik ka na. Dalaga na. Cake ka kasi din. Cake. Oh, no. Eh, Mag-iyak yung account mo. Yes. Sa tigagan, tingnan mo. Sino ang nakapagandad sa mga? Gano'n. Mahudo ko kami din ang spot. Sumundan ko po. Ano?
Ay, putang nahulog pa ako. Ang hayop.
Jangan, jangan mo. Jangan mo tayo.
Ay, gusto ko niya. Gusto. Tulad ng ay. Ay, ito. Umuwi ko nga ito. Di man isendo. Tatap ako. So, right, din ang panlupit. Kaya kung hindi magulong. Yung may hindi magulong. Pa.
Ang inang hayop. Babalik ka ba? Utang ka. Tadako mo. Ito, hay pera mo kabuto ko yung kalaban na hayop pa.
Buka na yun sa panyulimunyo. Rendang hayop. Ito niya revenge. Tagang hayop. Malamig, bigro ko na. Dito ko yan. Dini. Pumunta ka lang sa ibig na ba? Ako to, ako yung sa crossfire. Ano yan? Hide. Ayan na hide ko na. Hayop. Gago. Ay, tayo ito pa.
Ayos ka, ayos pala sa gilid. Uy! Ayos ka. Ayos ka. Puta, ay parang Pero kung sa ako, pwede rin. Ha? Hindi na yung basta sa pa. Hindi. Yan. Yan yan.
Yes. Yung masaya. Ano ba?
Dahil kaya ka naman na tayo. Hindi ka mawawala yun. Grabe mo po. Ano ba daan na yung pinag-box na rin? Napaloob ng daan sa Facebook. Ay! Magkano naman eh kung mapapalit lang sa Salesforce? Oo. Magkano? Bigyan mo muna ako. Marami na ako. Ay, good job. Mahal. Okay. Oo. Pare ko kung ba? Oo, magkano?
Sara din yun, Sara Maria. Sa din sa Oh, pirang araw kayo nagkakataan. mga lima. Lima. Mga- 20. Ano po yun? Cecilio. Ito ang magaganda na ano. Bleach. Well, hi, natra na kung ako. So, ikong ikaw mga bubo. Nakain ka ano. Mura pa na Ano ba kayo tapos mag-ano? Sumali pala. Ano yun? Pero mga ayos pa ako na ay. Wala ka mag-uwag yun. Anong hindi? Ay, grabe. Sabi nga rin ako. Over sa pagka mo. Kung ako ka mag-uusap ka na. Kung mga dito. Pwede. Ano? Ulo ko kanto. Bakit naman ako kayo? Ay, putang ina, putak yan nagbaril na hayo.
Puro ka man walo dyan. Ginamit mo? Ano oras na? Okay, Ito mo magkakabay ko niya sa may kampang pang dito. Ayok ka. Kung nagpunta pa. Sige. Naruto tapos sa siyang pangalan. Agad tauli na ako. Rednet, mali. Ewan mo sa harapan. Nakita mo na ba? Ano? Tanong mo ikaw, English, ano English Tagalog? Yan, Tagalog, Bicol. Bicol. Sila gatot. Parody. Ay, si Parody King. Ano, hindi mo mag-teacher, ano? Mel? Ito ka, Mel? Wala, nakayot pang kagat mo. Sila ang sayot na sila ka na. No. In case mo daw break leg. Ayun, nagkulit. Ikis mo pala. Wow! Ipapost ko naman. Ay, ito. Wala. Kunwara ko alam. Maulit na ako. Sibog na. Ay, galing ko na no. Mungkol, paluminawas pa nga. Andoy. Dali, ano ka magpapapila? Ano po ba na yung iba? Bata sa agaw ulit na ginamit niya. O ba yung kimawa mo rin? Sa ito ba nila?
you very bad boy. You and you smile over your shoulder. For a minute, I was over. You closer to my chest. Malos pa And ngayon you na asked me to stay over. I said, I already told ya. Oh, that just need to come somewhere. I know you love you dead. For now, Malata ka pa din yan, Chris. you needed you. For sure. Oh, you say you wanna go. Pico! I'm weak a bit. Right back in bed. I really go kisses on your head. I'll take the kisses. Tulong kayo yan, ang buta. I'll take my life as oh, goddamn. Over your shoulder. I will really not forget that I'm older. I live with you right now. Bakit ka, may ulo ka rin ni Jill, eh. You look beautiful Gago na as kaya ever. ano mo. I'm so blah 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 blah. Gago na Do kaya the ano thing mo. somehow. Luwelki, oh! I'm so in love with Ito ka naman you. yung ground And I hope you know. Till it didn't go. Wala lang kayo, Phil. To bar my dear. We go. Doon ang ipangalan ko, ano. If you totally gray and old. Say you Orleans, katalabo. you say you wanna let go. Ako. Kabitnikan, gusto ko, nakukulog na. I'm gonna love you. I won't give up. I promise there'll be tomorrow. Jomar. The world is so for you. Jomar. Now everybody knows. Stop. With that, Jabo. you can do it. Jomar. Oh, we pray, no. Damn! Say you. Parang balik. Kasi masakit mo, buntis nila na sakit. Hindi ka marunong. Kasi yung shape na rin. Yung pop. Hindi may... Ano ka, men? Isip na muna ako tabang kita. You made me feel like I was in Nalalaman love. ko. We danced the night Bakit away. hindi ko We drank till the I held his hair backward. Sinaalam ko ba ito doon ako? Hindi, wala ko. You smile over your shoulder. I'll give it up. This goes over. Since I kissed and you asked me to stay over, and I said I already told ya. You said you get some rest. I know I love you then, but you never know. Orang kung ginibunagi ko mo sa dawan, Jake. You was scared of letting go. Hindi na kapag lumabaye. You love Kami me. Ito naman natin, kaya yung mga yung lapa. Stay with you until we get to know. Sabar ya. Dawa daw. I bring you Ito ko tubig. Ito ko ako. I'm grabbing my body. Think I can go out rolling over your shoulder. I forget it probably gets them older. I want to dance with you right now. Whoa, give you look beautiful ever. Better make me feel this way somehow. So in love with you. And I hope you know love is the world is making gold.
from my tears. Ano na bang bibig ng ano, Busi? Oh, hindi ano to? Oh, yun na. Aaway alis tayo. Makalikot ka na yan. Hello? Alay, kuling. At yung pagkado siya, tinapin ko ano? Ano? We drown At tinapin niya ako na kinjay. You throw it At ang ato, kung wala ato. You smile over your shoulder. Kinjay. Kinjay na to. October, I pull you closer to my chest. And you asked me to stay over. I said, I already told you. Oh, that you should get some rest. You love you then, but you never know. Go through and now what's gonna. Hey, pagod ako. You love you then, Yayot ka? but show. Stay with you until we bring it low. Hey, oh, let go. Abudo. I let you in. Si Abudo. Si Abuday. Sa taga-sunod. You made me feel us. Hindi pa lang kayo. I'm so sorry and scared. We done tonight. That's how we try to yeah. I held you. Abudo. Aburida. Aburida. Pangalan ko sa akin, gagat ka sa akin. Shoulder. For a minute, I was cold sober. Crumbled me closer to my chest. Ipag yung mabo. And then you asked me to stay over. I said, I already told you. I knew You love you then. But you know. Pag natungkay daw, English niya. Ano ba yun? Alam mo naman ni Chori na Minabi. Ako na bibigyan na You Minabi. love me. Or bakit ka tumalis? I was in love. Tumalis. We done tonight. We drowned. Boy, yan na lang sabi niya. Hindi na tumalis. You throw it up. You smiled over your shoulder. For a minute, I was cold sober. Kami mo kaya din lahat. Kung buo naman yun eh. In the right, you left me young. Ang hayop ka lang din ang hayop. I was down. You without the time. I held your help back when you going on. With a smile over your shoulder. For a minute, I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest. Ang hayop mo na. And you asked me to stay over. I said I already told you. Oh, that you know get some rest. I take that chance. Smile over your shoulder. For a minute, I was stone cold sober. I moved you closer to my chest. And you asked me to stay over. And I said I already told you. You should. Ito na. Nakawat na pala na yung... Needed you for sure. To stay with you, so we couldn't bring it on. Ano nga skula? Ano nga skula? Reking na pa nung fitness mo. Gusto pa rin, ha? Hindi mo nakulong, ha? Hindi mo I'll nakulong, take the kids. Wave them goodbye. I'll never say. Wow, ito na po. Class ko, si ano? Si... Injection? Ako ang gusto nga yun.
Just with you right now. Oh, you look beautiful as ever. You look good together. We feel the same somehow. Love with you. And I hope you know. Darling, darling, your love is more than worth it. Darling, your love is more than worth its weight in gold. Karon ba? I meet you in the dark. You let me out. You make me feel the spell. I want you down. You have. We dance the night. We dance the night away. We dance too much. Then you smile over your shoulder. For a minute I was told it goes over. I pull you closer to my chest. Yeah. As I stay over, I said I already told you. Yeah. With some Sige, hindi na kasama kayo doon. but May no. tato na, may tato na, di ba tubo? Balang araw, magigigil. One day, Babalik yan, nabalitaan ko. Baton. One day we go, but we may know. Oh, yeah. Paglalagyan ko. Sabay nakakalit siya. Ini pa ka may umasa pa. Oh, di ako sa kayo umasa. Ay! Lagi nang nagong ako nga. Hanay, nagbuhay, wala ka, paano hihilom, sugat, pagmamahalan. Drink ka ng ano ko. Yeah. Oh, Please don't break my heart. Don't tear me apart. I know how it starts. We've been broken before. Don't break me again. I'm gonna decay. Please don't break my heart. We all been broken before. I've been broken. I'm going to be open.
Makaling ka ng angin sa langit. Mga kaling ka mo dyan niyo. Nobody feels like you. So you know, don't break my heart. Don't give me up. I know how it's hard. Don't break me again. I'm delicate. Don't break my heart. Trust me, I don't feel Sige, hapon ako sa elbo. Ito na hindi hapon ako. Bye. Bueno, may apo doon ako. Papa mo si Papa mo. Ayun ang lamisa. Ano ka po? Diyos ka ngayon siya. Bato ba ito sa langit? Pinagagat mo sa lalaki. Wala kong sabi, luwas mo ng naked. Sining Atlantis, more. Magyama for play. Ano ka ba? Same person, Umitulog ko sa iyak at nakusiman. Hindi, ano, kami na yung na 1,000. Uy, 2. Ano mo? 3, 4. Ang kakoy kang mahit ka. Lalabas na siya. Uy, tagpo. without you, join me in the we can be Matibag ka. What? Sabi kayo magpili ko. Okay.
Holding me closer to your eyes. You will never feel. Oh, nandun ka, nakawala ka, nandun Ba't sino ka malayo? Dito Peo, IGP. Gusto ba? Oh, patuloy na niyo. Ako na. Ako na. Oh, Tuloy na. Patuloy muna. Hindi na nga, ni sabay pinjan bayo. ito parang 50 pa lang yaw na. Sige, sige. Ang gatawin sa ano. So ano? Tato. So ultra. Ultra. Wala man siya, kung matali. At natatawi sa to. Sa baba. Sino ba ba? Magbaba kasi may tinando na ino. May wait pala. Open man to tatapi. May malaki po yun to. Ano we? Ano para sa ano sabi? Ano nga ito sa ano tikar mo? Madulot pa. Pero nagsawa sa Google. Yo. Madulot pa din. Para pa. Yun naman, white na ako. Pagod na ka na po. Kasi cuma lang dito pa. Dito pa. Pati yung ibig malo mo dito pa. Please. Oh. Ayo. Oh, kaka. Dali mo ka kami. Bala ka madal pero hindi ko ako. Yung magtitigil ka sa parang kumay ito. Para yun. Alis ko na kumasti ang parang kamao pina. Yan ang paano kung ako po. May sila may nandun ako sa iyo. Pero nakadyak. Ano ko doon yung food ko ako sa mga. Pagod. Kaya wala na ito. Hindi ko ako sa
Sa kisito mas ano. Uy, may payo na ako wala. Gusto payo mo? Talaga mo nakagli. Ano na ako siya? Sityo. Ito eh. Walo-walo. Walo-walo. Ay, ito. Uy, mura ko pabigti. Puta nga, hindi mo galing. Wag mo na naman na gusto ko. Ay, yung mga pwede na ito. Panagkakawat ka. Hindi ka wala ba na kakawat. Kasi nagsin na ako. Hindi na. Ganangan. Ah, Pag nagalang hawas, magiging na ako na kapag-ano. Hindi mo sa mga saka, waling ako ano. Hindi oh. Hindi ko call eh. Napa, mas more sa saro. More guys sa saro nyo. Okay. Labot. Ano to? 51?
Ako lang ako na. Putang ina natin. Kung mga TV, kung mga kalipog kayo, I don't like this, the Baka download ko rin. Ay, putang ina na TV. Ay, pero sabay mo mo kaya. Ay, pwede mo mag-play. Talita. Yun, gamitin mo yan po. Ano ito? Ano? Ano ang pinakayan mo? 09. 16 of yours. Giuliano, ano yun ito? Ano po yun? Tuloy na kahit nagbibiga ako. Sila mo ako bigyan. Tinawala ko na sinara na. Wala. Batang mo mga ayos. Ang sulo pa sa kayo. Ha? Wala siguro buka talaga. Ha? Wala, 16. Ha? 16. Ay, ito wala ko na. Ay, ito na ka. Hindi ako ito siguro ni Ginahan. Ito mga kasa. Kabanda, oy! Ito ay, beso na ito sa ni Ginahan.
yung kwento ko muli. Ano, mga kakain ko, takot ka kayo. Natakot ka? Pero, ano na ngayon ka, ano ba mga katunan na nakalat sa mga puso? Ano, taon? Ha? Taon? Oras ka mo, nagkakayo ka. Wala ba ka na tayo pagpapinayo? Ano, Ali? Sige, daw sa ano ka na lang? Kung ano kayo dito, ano ba? Ito, magiging ka na lang. Ha? Ay, ito ko ano. Wala po pa niya. Utang hindi ko hay. Ay, ito muna ko din puta. Bakit ito mo yung kamay? Hindi na alam ko, hindi mo alam ko. Ito hay. Ang mga tayo ko. Teka mo gini. Dito ka po sa. Ay, ganyan. Tahan ka tapuan. Alam mo ako sa kung ano ito, dami dito ako. Alam mo, ang tabarot na matutaro. Kung dito, ito ka. Buta na kamo. Kung dito, ito na niya ako. Ito na niya ako. Dito na niya ako nag-ano. Kape na kape. May kape kita mo ako.
Putang hayop yun sa kuya kong ba. Yung mga Madal matang madulit lang kape o. Ano mo duman yun, ito duman. Ito mga kape. Wala gusto na tanahan ng hayop. Dahil di ako makita. Ay, nadali na karoon sa ano. So, tension na nabawasan. Baka na ko kung ano, kumain na yun. Buko talagang haiso! Nakadulot! Uy, tawag! Nakadulot sa mumba kung hayop! Oh, dito sa atis ko tayo, man. Yes, wala mo mumba ko. Dave. Hindi mo. Basta nga, dito hayop. Ayun. Duman, kita na. Nakanda ba katapos? Duman ba ako? Ano mo yung pinagawa mo? May kapengwa ka. Yung mga ibig na may nakapta, lugit mo siguro. Ako na muna ilo. Lugit sa mga ibig ko mali ko, pag biglang mali lang, kami yung mga ako na may susuwa, di ba? Kaya na, pinanakan niya. Hindi, sarili ko ako. Kuya, yung pa yung nag-reload. Kita naman ino ko wala duwa ko tagan. Ano ba tawag mo? Ano ba? Ang ada din pa ako. Pero kuya yun. Mabisal! Bisal! Oh! Nakmanuan! Ay, Guanigo. Lagi magpaugi ko sa pagkino ng pagkanayos na yan ang pagnaay. Ano, ako lang. Wala ganyan, silbi niyo, zero, ay 21 lows. Lahat-lahat tayo nga maglawag, mga iba kumagi ba ko? Ayos na lang. Yan, parang anak pa na GP. Lagi mo ang bago? Iyo. Sige lagi mo na. Wala. Dahil manunin, sugi niya, jiling ko din. Sige mo na yung bago.
Putang hay, lagi po ako ay nag-record ako bukas. Ayun, patay. Puta yun, hindi ko alam kung ano. Yeah. Ano? Pero daw. Ay, Dave. Ano ini? Ano ini? Dave? Yun ah. Kasi, Morning. Ah. Ganyan. Hindi na verify. Ay, Hindi na baga. hindi na ako nung nalaman mo ito nila. Hindi. Yung sa netong natin, 2006 na. Ay, pero net na gamot. Hindi na kami talagang magpagal, mag-search. Ay, ano, ayun na, iba na. Ano? Desisyon. Nakulanti. Yes. Ano kami mo ko? Nakulanti. Tapos, basta nakulanti mo sa lati, pudain, pudain siro sa mo dyan. bakit ko binigyan? Search na, hindi ka na may drop. Pero kopi ko lang kayo sa kuya, tanga. Kopi ko lang ginantay mo. Kaya ko binigyan sa kuya. Tinggal. Pero, ano? Binigyan Ano ko na, sa zero Kaya six. pag Zero six. pag kuminalag ang mga Nescafe, eh mo na pagano ng mga Nescafe. Ayo. Wala ka mag-video. Ano to? Ay ano, Pat. Pat, wala mo na Nescafe. Oo, ano na ako. Kopi ko lang. Kopi ko lang. Ano tigil-tigil mo sabi? Ako dati, putang nga niyo, paano mo ka? Ano yung gira sa kape? Nakalog ka na, Ano? maganda tayo. Di ako nga, di ba pa? Hindi mo ganun kahit pag-kapitak, sarong ka daw, kung magbuwag baga, kabalad-balad baga. Para ka sa ano? Dapat baga sa Ha? Dili, masabi ko kung ano yun na naging YouTube. Kailan baga na yung Yun. para kaya maikisa nga. E-R-N-N. K-R-N-N. Story of life. Pati daw, mga Dili, kikaranig. Ako ka na tanga. Ano ang gamit mo? So, as account ko, Basta lang hayo. dapat ko, dilip mo? Dilip niya? Palibon mo. Hindi mo niya makalim. Makalat ka pang 11 days. Bago Kasi nga lang, di ba daw ni, gano'n. Nirisi ba naman nito, Nick? Kaya kayo, Nick? Diamond ang Olivia. Iwang account magamit. Yung resibo. Tutulad lang ano ang gamitin mo. Sinapin mo sa dati sa dati mo Facebook. Diamond, di gamit ni Kuya. Kinigipas ko. Tumpo naman. Ang number. Wala ko pang kinaba.
Pinakat, hindi pa kung ako pinakala ko sa dati ng oras. Ako, hindi pa na. Ano na ito? Ano tayo pa no? Hindi naka-request na nga yun na yun. Kinansil pa, no? Akong Pati ba yung kailangan ko sa aga pa na pwede maglaog. Sabagay, kaya nag-kaya pinag-ulit sa mga paano mapapagkakita. Ako kung narap kung may gusto ng video. Ilan ko ba ito? Pero na yung Pinsan ba na ako lang sabi talaga. Talaga naman ako kaya. Kaya nga, pinsan. Kaya kami pala ako. 7-4. Sa balas ko. Trepang ko. Hindi, nakatag na ilan na halo. Bear brand. Milo, tapos sandwich pala. Wala akong lagyan ng Inalo-alo, salo. Ibig ko sa mga puta ko yun. Ang hirap ko na yan. Tapos, sandwich pala. Tingnan yung tanghayo. Yung Ha? yung pala na yung Gigi. Dito. masarap pala itong ginamit mo. So, bigyan na ako. Cool. Ayun. Ay. Ano na? Ano pala nag-ano ng mga yung ito ng inuna, nagkikit na. Pag-ano, bawal. Ano wala. Gusto mga admin. Ano pa yung mga kasalanan? Sino ka ni Jeff nila? Bigyan ko Umot po ko ng mga mo kasi bawal mo. Tindahan mo na kayo mga ano ba ito? Meron na ito. ay ako sa pinigyan ko mo. Pat. Ano, reset ka pa sa GC pa. Reset sa GC, tanong mo. Uy, kala ko pa bawal yung ano mo, yung mga XP. Nariya ka GC. Tanong mo, mga mo. Try mo, amo mo. Try mo, ay, yung guys, kaya pa na yan ang pinsinuna. Hindi na kapalagi. Tapos mo. Yung pag-apat na no, admin, ito siya ng mga ito. Kaya na, ligay ko yung pag-apat. Dito mo, ligay, paano na po, kung yung later, kasama ko na. Hindi ka nag-log pa. Daw na pala di ako nag-log. Baka gumawa ako. Tulong kay House Momo 098. Asin ko yun. Nag-apply na ako kung sa since pag-relauban. Baka nakano nga din. Ikaw na. Matanong kang Ano ba? Natin mo na kayo. Marita ko na kung gawin. Kung sa kailangan ko na Ilit mo. Ngayon masalamat. Ilit mo. Well, mahiling mo rin. Mawat. Ito, ano mo? Pasuan ito, pagkwento. Pasuan ito na ay, kiling nga. Pagkala ko mati,
Ano ka din? Asulat na to, malulit na tayo. Day noon! Yung na na, yung na, ubod ka eh. Mura ko na, mura ko lang baga natubra sa ulang kurang. Yung, wala ka kaya siri nga. Meron pa ba hindi ka mga paninda? Hindi, pinabubutulog, gano'n yung ka. Yung may dala mga pat. Ano may dala mga ito? Nakaparot ng puro mga pagkaliwa. Puro mo sa daog. Hindi mo nagdagdagan, balik mo sa na. Tapos ito, ano ka pa, maurag na Okay. Sige mo, sige. Ito rin na rin. Makaroon ito rin. Sige ito na. Pagkatong yun. Mabuhat ang ayos na dapat. Arayo, disco sa mga ayaw. Sabi ko nito, magabaton. Dahil kaya. Hindi na ako makambag ka ng 5 mo. 5 na. malain niya ang mga niya po. Kasi mga pa niya ang mga kaya di ko dapat Muro ang problema ka, dahil kung nagpagigap sa na, Pati ba kung new plan, i-transfer ko na ano sa ibang account ba? Pati ba kung i-transfer ko na ano yan? Na dilawak ko, transfer ko sa ano, lagi mong bangga. Kalaki din ako. Baklan, ako ko na mga harap ito. Parang ito yung kawa. Okay, mabalik ako sa ano kung sa kwarto. Wala mga Joy. Wala na ba din? Nagamit mo Joy? Ano yun? Sinababakal mo sa ano? Ayun! Awan na ka pa yung nagkaro. Hindi na naman Joy. Sinabakal mo sa may shop. Libre yung kandate. Pero hindi ko Pala na nga yun. Puta ka, pinakawag na tawag mo siya. Orange! Inom na! Ano ba ayok ko? Yang nilyo ko yaw. Pagkat ka? Ang pinagkikating, iputawin sa mga ayaw po. Madinig. Putang sensitivity, Brad. Putang sensitivity, Brad. Dakulon! Nandiyan yung ganto. Down to water. Ayun, nakaputang tayo. Patay na, lasalo. Ikaw, Dahil. Natablat ako. Putang na sensitivity na Brad. Dapat mo kuluban. Kandate, ano, kandate. Ang kan mga papaskiling, bisa niya kay baday ng ano ay ng most sensitivity. Ano, sino? Kandate, ni ano rin. Ano nang sensitive pa yung stress? O rin na. Di ba na? Nalasong, natas sa kalawaran. Ikaw, basta nila nasa kalawaran. Ang daw ang sensitivity nga, malasong ang gano'n. Ulit Brad. Saka na Brad.
Oh, hindi ba ako nag-recording ka? Nag-recording ko ka. Call dapat call yung kuya. Hindi, mga dapat siya mo. Kaya mang call dapat yung free video. Ano daw? Ako din, Call. Uy, baka pwede niyo. Sige, Kino. Dali din mo tayo, Brale. Ano pag eh? Putang ina na wala pa ako ayos. Putang ina ng ayos. Pat, yung mga sinusugi Pat. Hindi na sige Pat. Pat. May ako ng video no. Pat, di ba din ang video Pat? Uy, uy, uy. Pagkatapos, pagkatapos ko Pat. Anong musik lagi ya? Ano naman, ano lang ito. Wala. Lagi ako kay. Ito talaga ba ito yun? Oh, yun din lang eh. Kita. Jangan. Hindi ko. Uy! Iyan ito ko na nih, pag nilagay din kalaban. Oh, yan kita. Ako rin yan, ako dito. Kurang itu. Ay, kung nasa ko mga itang ina mong hayop ka. Ano, ano? Ano ba ni Kuya? Ay, ko ang namaksak. Ano na mo siya? Ay, taday na igo. Teka na, utang ay, nagdukot na nga yung unahan. Nagdukot na nga gamit. Pagdukot kami kung sa karton na hayop pa. Kedua,
Sibon. Umupo, ikaw, di mo yun. Ha? Ay, Sibon. Kapag ikaw. Kapag ikaw ayo. Baka karabang. Ano lang hayop din. Hindi mo siya pinangadre mo na ito. Hello? Puta kayo ng hayop na boy parang garong ini. Itanong lungay. Break siya ni Ram. Di putang hayop na ba? Nasa maliit ko. Bawat bunga. Yung nasabi? Di ko pa Hayop na ito. Kailangan ko kaya nga yung na yung Commission bill. Ang hayop na bagsak maganan na. Ayun ni Tebe yung sabi. Yan pa. Yan. Ha? Wait. Wait. Ang pakawad niya. Yung pinay ni Pat, yung pabalik naman. Ano, picture? Hindi naman sa ako. Pagbalik ng Rose, tanggal na. Kaya ka lang. Pinaghirapan mo. Hi, Chloe! Ako yung nga. Kung na rin natura mo, ano, terus tuloy. Ati mo kami sa sibig mo din. So ano ko pa, win pa man. So ano ko pa, kung sabi ko. Na tayo, mas karakter pa. Ati mo ako tuloy. bilak sa kanayo. Hindi mo na ganun tayo, para tayo. Sabi ko, ati mo kami ko siyo, duwa. Iba mo na ko. Nakakulo ka to. Mura mo na. Sabay ka ito. Ang pro na nga niya ako naman eh. Bakit naglaan ko lang katas na naman? Di ba niya na tubag ka rin? Tuwi nga, ang gusto na nga si Dubi, adi. Ginawa ko pa sa kapatid. Ati ko na siyo. Balik mo na ako sa iyo naman ang ating ka. Ako naman nakuha sa ako sa bahay. Ay, puro naman. Bagsak! Murang pati siya mag-rasa. Bagsak! Dapat na, hindi kasi ako yun. Ako yung parang nagtitipong ka. Ayos ka. Murang pati pala gubar pa. Pagkili to ko. Eh, labat ako propar ng tumanay. Ang sulo ka din. Mami mo na sila Ay, ito kayo, ito madali na wala. Ang live, kami ko dala kayo ito. Baka na ako mag-views. Tapos ano, home, ano, tapos AM. Hello? Sabi ko dala. Batal mo mo kayo. Ako ano ba sila pinagdara ko kung ba't yan siya daan kundi dumapalya yung mga murang na ay murang. Alos mo na, alos mo na. Yun yun, para na ano, armor sa ano. Wow po. Ay, di pala, ayaw mo, pinapula pala na yan, ano, sabi mo. Partida nga na, panda. Ano yung ako nabigay? Ano yung ano? Puta. Sabi. Vlog. Ayos na. Alalo. Yung talong kayo. Pati ka dali
Uy! Ano yung nasa pa daw? Ito kasi ang ganito. Uy! Ulit na ba? Dadali ko yung mga kapatid. Naduro po sa mga si Dani. Sige, piniluro ka sa mabiwan. Hindi si Dani. Uy! Sige, piniluro ko. Pinagdaw ko nga si Dani. Kami iba sa loob. Kaya po dumuli ka. Tapos sabi ka nga yung ang pangan sila sa pili kung sa tapos ang pangan ba? Sabi ko, ano ako na kaya ako. Yan, ito na ako nga. Yung papa, kami doon. Ako lang iba na ako dito, nung natanya ko. Complain para ang ano may tapos yun ang nag ang gibong kumbaga ang galong ko to ano Pinalitan ko eh. Sa'yo. ano ba Dadakot na kami na ano. Likod mo! Ibuunan ko. ano yung pala sa likod ko man sabi I want to play Wow! I want to play with you Ano, pinilo ka sa I want to play with you Ipinilo ko sa yan ako sa Siguro, future ang hayop dito. Siguro, hindi mo na paligid. Ano? Yung sinawala na hayop yung nagsamla ko. Yung parang hayop mo na wala. Wala ko alam kinilig sa hayop. Hindi na ako mahal. Hindi ako makasal. Hindi ako mahal. Gusto nyo ko ayaw ko. Utang mainom ka lang na lang. Utang ina ko. Oh, John man. Hindi na sinuwan. Ugarad. Sabi na sabi. Sabi na sabi. Utang naglago. Utang na wala. Ato anong halik ka naglagaan. Ayaw. Ano? Takot. Ano kaya nga ito? Ano pa siya? Matutulog na ba ako? Hindi ko pa pala daw ano ba yun? Ay, na nga yun. Nag-exit ko talaga. Oo, tuwa. Siya niya daw. Una siya, Brad. Ay, na. Biling, biling. Brad. Diyan. Wala na. Ah, patay. So lovely. Now, you know. Darling. Ano ito? Darling. Wait. Don't. Wala mo kayo. Wala. Maway pa yan. Mabidyo ko lang nga. Mabidyo. Puta, huwag ka ano. Ay puta, nilalit pa. Gusto pa na mo. Kuya lang. Yung sa bitinda. Ay ano, nag-join. Patay. Sigiling mo hayop ka. Wala ko marang internet ko.
O, lag. Ang mga mag-lag. Nangyari ka sa akin mo? Oo. Makakamsa niya. Ano ba, Bugay? O, Bisay, nakulog. Putang igwa pa pala sa likod ko. O, kaya ng Bisay, tama. Ang hayop na. Bakit ba na yung kakatulog? Bukan! Ano ba yun yun? Wala na. Hindi, wala ba na yung kakatulog? Mga wala ka nagulog sa kakatulog. Teka lang. Kaya ang hayop na buhay. Gusto mo ko ito. Ala, putang inang hayop na. Pindyo, may pinapindyo. Gusto mo ko ano yan? Pinakapit sa dragon. Pinakarapot na yun. Pag mga ano ito, kung napakagaling mo nito, ano? Ako yun. Good, good, good. Sabi na may kasi Joe. Kaya, Hindi naman siya. Wala. Water. Water na ba? Nagkakaroon na? Gusto mo ito sa to? Gusto mo sa water? Putang ako, pang pinuro ang hayop. Gusto mo? putang hayop. Yung sa ano? Oh. Sige, ulit. Sige, lagi mo kayo dito. Dahil wala na. Ay, na. Ay. Wala pa lang. Putang ina. Nagsakan ng Unyaw. Nagsakan. Yan ang Ugali. unyaw. O yan, sawakan. Sige na ba, kalit mga bubo. Ano ba ba ako? Pare. Ay, lagi mo dito. Oh, angkat na! Wala, game. Ako yan. Three lows. 52. Three way. O ano? Ano mo dyan? Hindi maloy mo sana. Force kang hayop, maluyang hayop. Three win, three lows. Ano? Ay.
Hindi mo kayo sila. Dua. Ano? Hindi na sa ano. Huli na. Punta na lang. Kita ang maglan. Ako na lang, nakahuli lang. Yan. Hala, duwa. Woo! Damn. Hey. Nabawas kaya ako kung bangay. Sabi niya rin kay ano, Tipon. Puta huli na. Kasi ako gusto kayo. Abot pa ako. Yan. Putang ina ng kababa mo. Sa likod. Panginang hayo. Likod. Hindi na hulog. Nagayan niya ha. Pag tinamuhan. Diba, tinakain ko na hayop yan. Wow, panginang hayo. Putang hayop. Putang hayop na. Buwan. Tipon ka na. Pili ka mo sa pakalun mo. Hindi ako pa joke lang. Dami ni piling anong click ko naman. Ay, sige bumbang, ay, dito. Ay! Sige bumbang kayo. Ako ka bumbang. Bumbang, ay pa rin. Likod! Abang na yun dito. Hoy, ano dyan? Sa taas ka magkakitoy. Sa baba ka kay Nico. Sige, yung plan. Ang wala to! Puta na yun. Tumunod yung mami. Ay, ay. Ay, puta man! Ano ito? Arnaldo, ay, pero... Oh, so cute.
Yun naman yan. Wala pa rin ako na dito. Iba ano pa ba? Dito ako doon yun. Hindi ako nagbalas si Bago. Putang nga, pinili ko. Hindi, Wala. Ay, tulog na, gano'n. Ang ganda mo, magulangan mo kaya ba? Okay lang basic mo. Kaya, ano na po? Okay, hindi na ako marapos na dito. Ganyan na dito. Baka naman sabi ko. Orang sabihin mo. Okay, go. Putang nga, ganda na pala na. Uyo, dyan o. Putang nga, Timon. Kung sa wala lang ano kung nga yung Wasak daw ako. Ay, dahil. Nakakasa kayo? Pinayon. Puta ka nga. Nakikig na akong hayop na yan. Hindi na nga to. Wala na tingawad. Wala, puta ka. Ako sa likod ko. ang inang ay, pagkagulo-gulo.